luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Hari ka, O Diyos, ngayon at B minor. Over G sharp. Ibatan man is sayang niyo. Paano mo nalaman? Ay, oo, kasi parehas pala ng bronze. Check, check. Dapat manahin ka na. Ipa-shielding mo tanaw. Kasi same lang pala sila. Shielding. Shield dami. Pero ganda may. Ayan, isang pinagpalang umaga po sa lahat ng anak ng Diyos. Hallelujah! Masaya po ba ang lahat? Amen! Sabi nga po sa salita ng Panginoon sa 118 verse 24, this is the... On, hallelujah. Truly this is the day that the Lord has made. Amen? Kung saan naroon ang presensya ng Panginoon, may ginagawa ang Diyos. Naniniwala ba tayo? Amen? That two or three gathered together in His name, He is in their midst of them. Amen? Naniniwala ba tayo sa salita ng ating Panginoon? Amen? Pag sinabi ng Diyos, ay mangyayari. Amen? Nandito ang Panginoon sa oras na ito. Amen? Hallelujah. Nandito ang presensya ng ating Panginoon. Come on, feel the presence of God. Hallelujah, in this place. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Move, Holy Spirit, oh God, in this place, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Sa inyo pong apoy na nandirito, Panginoon, sa aming kalagitnaan, Panginoon. Oh God, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Come on, hallelujah. Oh, hallelujah. Come on, feel the presence of God. Hallelujah. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Sabihin natin sa ating Panginoon, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makaniika at sa'yo ay pumisan.
Ang puso ko'y tinutulog sa'yo. Siya nga, O Diyos, nagpapakumbaba, nagsusumamo. Paging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, makaniika at sa'yo ay pumisa. Loobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Sing, O Diyos, paging dapatin mo na ikaw ay mamasdan, makaniika at sa'yo ay pumisa. Loobin mong ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailan. Loobin mo, Diyos, loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at minsan pa. Loobin mo, Diyos, loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Maghari ka, Ama, O Diyos, ngayon at magpakailanman sa aming buhay, sa bawat isa, O God, sa amin, sa lugar na ito, O God. Si Yahweh ay papurihan, purihin mo, kaluluwa. Ang banal niyang pangalan, purihin mo sa tuwina. Purihin ka, O Diyos, dahil ikaw ang nagpatawad sa aming mga kasalanan. At anuman ang aming sakit, ginagamot mong lahat. Sa bingit ng panganib, kami yung nililigtas at pinagpapala sa pag-ibig mo't habag. Purihin ka, Ama, sa araw na ito. Ang araw na ito ay sa iyo, Panginoon. Ang araw na ito, O Diyos, ay para sa iyong kaluwalhatian, Panginoon. Ang pagpuri at pagsamba at pag-awit ay patuloy namin na inaalay sa iyo, Ama. Father, we worship you, O God. Dahil ang buhay namin, O Diyos, dinisinyo mo upang ikaw ay aming sambahin. At sa araw na ito, hayaan mo nga, O God, na buong puso kami na magpuri at umawit sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Gamitin namin ang aming katawang lupang ito bilang katawan na ito ay templo mo, O God,
magamit ito, Panginoon, na maitaas ang pangalan mo, O Jesus, sa aming mga buhay. Father, alam mo ang daladala ng mga kapatid ko ngayon, O God. Lahat kami, O Diyos. Pero Lord, hallelujah, naniniwala po kami, Panginoon, na may gagawin ka. Imimit mo lahat ng aming mga pangangailangan. Pero bago ang lahat, patuloy kami, O God, na nagpapakumbaba sa iyo, aming Diyos, aming Ama, na patuloy na nagmamahal sa amin. Patawarin mo po kami, O Diyos, sa aming mga pagkakasala, sa aming mga naisip, sa aming mga nasalita, nagawa, Panginoon, na tunay na nasaktan ka namin, O God. Nagkasala kami, Father. Lord, salamat sa kapatawaran at kalinisan na pinagkaloob mo na, Panginoon, sa amin. Salamat dahil Lord, ang presensya mo ay narito sa aming kalagitnaan. Tunay na patuloy mong pinapatunayan na kapag kami ay nagkasama-sama, ang presensya mo ay lagi naming kasama, Panginoon. Salamat, O Diyos, O God, tinataas po namin sa iyo lahat ng tatayo ngayon, lalo na sa mga music team, O God, lahat ng mga magpipray, lalo na ang iyong lingkod, Panginoon, na magbabahagi ng iyong salita, Father God. Hayaan mo nga, O Diyos, na buong puso niya na maihayag ang iyong salita, Father. And Lord, hallelujah, buong tapang niya, Panginoon, na may bahagi na bawat salita mo lamang ang lalabas sa kanyang labi. That through her lives, Panginoon, O God, Lord, marami, o kaming lahat, O Diyos, ay patuloy at patuloy, O God, na lumago, Panginoon, O Diyos, sa pananampalataya at lalo na sa pagkakilala sa iyo. Para sa ganon, O God, lalo pa kami na maggamit, Panginoon, sa iyong ubasan sa in the name of Jesus. Lord, i-anoint mo, Panginoon, ang mga music team, ang mga song leaders, Lord, ang mga guitarist, ang mga pianist, Panginoon, ang mga nagtatambol, O God, sa drummer, Father God, Lord. Let you, Lord, be glorified, O God, and use them, O Lord, to lead us in worshiping you and spirit and truth, O Lord God. Maraming salamat po, Panginoon, sa araw na ito, Father. Tunay, O Diyos, na walang magagawa ang kaaway sa aming buhay. Dahil tunay, O God, Lord, we are born to be victorious because you, O Lord, our victorious God, Lord God. Kaya Lord, sa gawain na ito, sa service na ito, we claim, Lord, the victory that comes from you. And thy name alone be lifted up and be glorified. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen. Amen. Tayo po ay makibasa sa Psalms 10, verse 1. Why standest thou afar off, O Lord? Why hidest thou thyself in times of trouble? Verse 2. The wicked in his pride doth persecute the poor. Let them be taken in the devices that they have imagined. Verse 3. For the wicked boasteth of his heart desire, and blesseth the covetous, whom the Lord abhorreth. Verse 4. The wicked, through the pride of his countenance, will not seek after God. God is not in all his thoughts. Verse 5. His ways are always grievous. Thy judgments are far above out of his sight. As for all his enemies, he puffeth at them. Verse 6. He hath said in his heart, I shall not be moved, for I shall never be in adversity. Verse 7. His mouth is full of cursing and deceit and fraud. Under his tongue is mischief and vanity. Verse 8. He sitteth in the lurking places of the villages. In the secret places doth he murder the innocent. His eyes are privily set against the poor. Verse 9. He lieth in wait secretly as a lion in his den. He lieth in wait to catch the poor. He doth catch the poor when he draweth him into his net. Verse 10. He croucheth and humbleth himself, that the poor may fall by his strong ones. Verse 11. He hath said in his heart, God hath forgotten. He hideth his face, he will never see it. Verse 12. Arise, O Lord, O God, lift up thine hand, forget not the humble. Verse 13. Wherefore doth the wicked contemn God? He hath said in his heart,
thou wilt not require it. Verse 14, thou hast seen it, for thou beholdest mischief and spite, to require it with thy hand. The poor committeth himself unto thee. Thou art helper of the fatherless. Verse 15, break thou the arm of the wicked, and the evil man seek out his wickedness till thou find none. Verse 16, the Lord is king forever and ever. He hidden are perished out of his hand. Verse 18, Lord, thou hast heard the desire of humble. Thou wilt prepare their heart. Thou wilt cause thine ear to hear. Verse 18, to judge the fatherless and the oppressed, that the man of the earth may no more oppress. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Isa pong malakas na palakpak sa Panginoon sa kanyang salita. Hallelujah. Sino po maaari na po tayong makaupo? Ayan. Sino po dito ang pinagpala ng Panginoon sa umagang ito? Sumigaw ng hallelujah! Amen. Lahat po tayo ay pinagpala ng Panginoon. Amen. So, it's time po to share the goodness of God sa pamagitan po ng testimony. Sino po dito ang maunang magbigay ng testimony sa Panginoon? Ayan, palakpakan po natin ang Diyos sa buhay ni Pastor Arlene. Hello. Dahil bumungad ako at testimony na, ako ang mauuna. Meron akong sinend na few snapshots kay Engineer Nath para makita natin ano po ang kaganapan sa ating mission exposure. Actually, access to ito. Sino ho ang mga nag-access? One. So, just be faithful and be obedient to God kasi nagbukas talaga ang Panginoon ng mission field. So, ito ay walang access to dito sa Pilipinas. Ka ng bus, hihilain mo yung luggage mo. Kahit ilang steps lang yung border, kailangan mong bumaba ng bus, hilain ang luggage, ilagay uli sa bus. Tapos tatak, tatak, tatak. From the border, from Vietnam to Phnom Penh, yung capital ng Cambodia, 9 hours. So sleepers bus po kami. From Phnom Penh to Kampong Tom, where the exposure, yun ang venue ng exposure, is 3 hours. So 12 hours by land. Ang flight from Philippines to Vietnam, 2 hours and 30 minutes. So mas malayo yung land. Kasi border lang yan. Pwede mong by bus ang Thailand, ang Laos, magkakalapit lang po yan. Okay po. Bago ako mag-share ng mga snapshots para kayo po, kasi sa mission field, pag iniisip mo yung mission, ang iba ang concept ko ng mission noon, nakikita ko puro Amerikano, puti, di ba? Bibisit sila, magbibigay ng gift, ganun lang. Pero iba pala na makita mo sa actual ang mission field. Okay po. So bago ko i-share yan, unahin ko ang pinaka-testimony. 20 po kami lahat, which is very blessed po kami kasi kadalasan ng access to hundreds. Sila Casey noon sa Hong Kong, 200 daw sila. Kaya nung dumating kami ng Kampong Tom, tinanong ko yung organizer, si Pastor Ronnie Albaniel. Siya yung kasama ni Pastor Roland kasi GMC na po ang ating butihing pastor. Kung may mga kasama kami, kasi pagdating namin, wala namang kaming nadatnan, ang laki-laki ng accommodation namin, yun pala kami lang. Which is, sabi ko, handpick tayo ng Panginoon na talagang natutukan. So ako, ang pagsubok ko, nagsimula na sa airport. Hindi ko po inaasahan yon. So 20 kami, mga 8 o 9 kami na missionary trainee
na kami yung nagkaroon ng exposure. And the rest, mga missionary na. Casey at saka si Itay, missionary po sila. Tapos na kasi nila ang access to. So kami inaantay namin yung certificate namin kung nakapasa kami at saka ID para bago sabihin na kami ay missionary po. From International Teams, Philippines po yun. Ngayon, sa akin, dadaan ka ng immigration. Second time ko nang dumaan ng immigration kasi second time kong lumabas ng bansa. But my first was 2012. So yung aking passport bago na, hindi mo na makikita yung tatak doon. Ang senior citizen, iba po ang kanilang pila sa immigration. Kaming mga bata-bata, kasi sumama ako sa mga millennial hindi ako sumama sa upper class. Ang grupo ko, sila Ina, sila Julina. So, noong kami na, ang haba ng pila, noong kami na sa immigration, tamang-tamang magpapalit kasi shifting ang mga immigration officer. Ang naiwan sa linya, ako, Julina, Casey. So, tapos na ang mga senior citizen, nagkataon na magpapalit ng mga immigration officer. Ang isa na nag-take over, Muslim, babae, nakaabaya. Pag makita mo ang mukha ng mga immigration officer, Brother Bern, ganyan lang yung mga yan. Hindi nag-i-smile, kahit mag-smile ka sa kanila. Basta ganyan lang sila. Deadpan yung kanilang mukha. So, may wall dito, umatras kami na 3. Basta ang bilin ni Casey, wala pong magsisinungaling. Okay? Para lang makalabas. Ang tatawagin nung Muslim, either ako o si Ina. Pero dahil ako ang nauna, nandito si Jaira, next, sabi nung Muslim. No choice ako ang pumunta. So naiwan si Casey at saka si Julina. Siguro hindi lang ako 30 minutes. Sa aming 20, ako ang pinakamatagal sa immigration. Hindi ko po yun inaasahan. So ang unang tanong sa akin, first time mong lumabas, hindi po. Kailan yung last? 2012. Tapos, anong gagawin nyo sa paglabas nyo? Bakit itong ticket nyo, June 7 nyo binook? Ay, hindi po, sabi ko. Kasi hindi pwede ito. Aalis na kayo ngayon, June 8, June 7 kayo nagpabook? Hindi po. Tamang-tama, talagang prinogram ng Panginoon talaga. Makita natin paano kumilos ang Panginoon. Ang kasabayan ko, si Jaira, anak ni Bishop Pader, si Pastor Willie. Kasi yung anak niya ang in charge sa lahat ng bookings ng ticket. Lahat-lahat na yan, check-in. Tapos, hindi ko ma-recall kung kailan niya kinuha yung ticket kasi siya nga ang in charge. Ngayon, tinulungan niya ako. Basta ang word nung Muslim sa akin, hindi ka makakalabas. Hindi ka makakalabas. Hindi ka makakalabas. Hindi lang 4 times, 5 times. Kung hindi ko kinumpose ang sarili ko, but at the back of my mind, I was already praying. Tapos sabi ko, Lord, tapos nagtatangs na ako. Anong trabaho mo? Church worker po. May sweldo ka ba? Wala po. Voluntary. Pakitaan mo ako ng picture na church worker ka. Ayaw ko ng 2026. Hanapin mo ang picture noong 2025. Kaya mahalaga na yung mga pictures natin ng life group, ng Bible study, ng mga gawain po nakasave sa phone natin. Kasi hindi natin alam, pagdating ng araw, tawagin tayo ng Panginoon. Sa dami ng picture, ang naipakita kong picture, kasi may kaba din sa akin, pero kinumpose ako ng banal na spirito, ang na-timingan kong picture, yung picture ng celebration ng 60th birthday ni Itay. Oh, anong ginagawa nyo dito? Celebration po ng 60th birthday ng aming bishop. Alangan na magsinungaling ako, di ba? Para lang makaalis. So I stood on my ground. Tapos, sino ang dadatnan nyo sa, ano ang hotel ninyo? Pakita sa akin ang hotel. Sino yung tatanggap sa inyo doon? Hindi ka makakalabas. Hindi ka makakalabas. Ganun talaga. Last na ako. Lahat sila nandoon na. So tinitignan nila ako and everybody was interceding. May nagtatangs, may nagpipray. Hanggang tinawag si Jaira, matatapos na sana siya dahil naririnig nila yung IO na ayaw akong tigilan. Hindi rin siya tinigilan nung immigration officer, magkatapat kami. Tapos nung tinawag siya, sabi sa kanya, iuwi mo siya ha. Lahat ng tanungin niya sa akin, may sagot. Naipakita ko yung mga documents at kaya pala, sa aming lahat, ako lahat ang pina-photocopy ko lahat ng documents na sinend. Pati yung letter sa immigration. May hard copy ako. Pati yung schedule, itinerary, importante yung mga yun. So I was praying and declaring kasi alam ko, Lord, na kung kalooban mong ako'y makaalis, ako ay makakaalis. Hindi lang 4 times, 5 times niya.
Tapos nung wala na siyang magawa kasi lahat mayroong proof, pati yung letter to the immigration pinakita ko from Sir Pastor Danny Isagani David, yung pinaka-head ng I-Teams. Nung tatakan ang passport ko, galit na galit. Ayaw talaga akong palabasin. Tapos, padadaanin ako dito pa kasi kung hindi ka makapasa dito, may next line ng immigration officer. Grabe po yung pagsubok na nangyari sa akin. And nung pinayagan na ako, sabi ni Pastor Roland sa akin, paano mo siya sinagot? Maayos po, Pastor. Sabi ko, nagpakumbaba po ako. Tapos noong inalaw na niya, nung tatakan niya ako finally, maraming salamat po, sabi ko. So una, yung character, inayos ng Panginoon. Kasi hindi ako pwedeng magmalaki doon. Kung paiiralin mo yon, di ka talaga palalabasin. So may tinuro ang Lord sa akin. Pangalawa, gumawa ng kaparaanan ang demonyo para hindi ako paalisin. Ang daming mga, nangyari. Hindi ko yun in-expect talaga. But the power of prayer. Nung pagbalik namin, ganun na naman. Yung mga, tinabi na namin yung mga hand carry namin, nagagalit yung mga Vietnamese na in charge ng Cebu Pacific nung pauwi kami, kasi tinanggal, yung isang kasama namin na missionary trainee, tinapon niya yung mga binili niya kasi nag-exist siya. Pero kami, with the wisdom that the Holy Spirit has given us, nilihis namin yung mga hand carry, pero naghanap pa rin sila ng mga hand carry, so ang binigay namin yung mga less than 7 kilograms. So nakalusot po kami. And everything went well. Okay po. So when it's God's will, mangyayari siya. Okay? Now let me share to you, yan ho ang grupo natin from CCP, me, of course headed ng ating bishop. Tapos 4 kami, Casey, ako, Itay, at si Julina from Con. And the rest, sila Susan, WCC, tapos si Jaira. So in short, Siyam ang team Pangasinan. Next tayo na. Okay, ito po yung pagdating na namin ng Vietnam na naghihintay kami ng sleepers bus papuntang Cambodia. So dyan kasi itatransact mo dyan sa mga outlet, bookings lahat. Nakita ko gaano ka-importante ang GoTime at GCash abroad. Sa Cambodia, kahit palengke, nagtitinda ng fish, kahit maliit nga garita store, tap-tap sila. Cashless society. Kaya ayusin nyo yung mga GoTime ninyo, mga GCash nyo. Yun ang mahalaga doon. Next. Okay. Ito po yung parang and my style. Yan yung green up din kami. May kasama kaming mga missionary plus missionary trainee. Okay. Yan ang aking group. Ito group ni na Casey. Group ko yan. Next. Sa accommodation yan, at the same time, training center na. Group ni na Casey yan. Yung ibang kasamang nasa gitna, mga missionary yan, na galing ng Taiwan, yung dalawa, si Pastor Maki and Pastora Shirley. Next. Okay. Ito po yung mga naggrupo kami, nagkaroon kami ng fellowship with the missionaries na nagstay po sa Cambodia. May 19 years, may 25 years. Nagtagal sila talaga. So talagang ang pagiging missionary is a calling. At dapat maliwanag sa utak natin na may calling tayo. Hindi yung gusto mo, mission ako. Ayoko dyan sa Cambodia, mainit. Ang init po doon. Para kang pumunta ng Leot. Parang ganon. Ayan. Although pag pumunta ka sa city nila, maganda rin talaga. Ayan. So nag-testimony yung mga yan, yung mga nasa actual field at nakaka-bless po sila kasi yung mga anak nila doon na. Pagtatakbo sila na magpapatatak, mag-i-exit sa border, kasama ang mga anak. So yung mga anak lumaki sa daan, lumaki sa kung saan-saan. Ang tawag doon, third culture kid. Wala silang kulturang sarili na kasi kung saan-saan sila na-i-expose. Next, fellowship namin yan. Ito po mga grade 7, 8, 9. Meron hong school doon na pinatayo ang mga Koreans. Ang dami hong mga buildings and church na pinatayo ang mga Koreano. Pero hindi nila niraran, tinurn over sa mga missionaryong Filipino. So itong school na to, Master's Touch International School. Ang mga nag-aaral dyan may kaya. Makikita mo, nakaparadang mga sasakyan nila, may mga motor, pag sinundo ng kotse, ibig sabihin may kaya. Ang mga bata doon, 7 days a week ang aral nila. Aral ng aral ng aral. Magsisimula sa 6 a.m., matatapos sila 7:30 ng gabi. O anong sa inyo? Di ba? Sa atin dito, mag-cutting classes, malate pa. Sila 6, 7 hanggang 7:30. So we were given the chance na turuan sila. Pag tinanong mo, ang nakakasad lang, nakakalungkot sa mga bata, pag tinanong mo kung kilala nila si Jesus, hindi. Kasi ang Cambodia dominated ng Islam, pero Buddhism is one. Ang Buddhism po, pananampalataya ng Buddhism, tatanggapin nila yung kung magturo ka, open sila, yun ang maganda.
Pero pag hindi mo na sila finalo up, pag tumalikod ka na, nawawala. Kaya kailangan ang very thorough na follow through. Alam niyo kung bakit? Tatanggapin nila kasi akala nila si Jesus ay isa sa mga Diyos lamang. Kasi sila nangongolekta ng Diyos. Kultura, no? So immersion, Buddhism. Kaya tinuro namin dyan, we share the Word of God. Nagturo kami ng memory verse, may mga games para ma-enjoy nila. Okay, matatalino yung mga bata doon. Grabe sila sa math. Cambodia po ito doon ang exposure kasi Ang Vietnam side trip lang. So, ilang beses kami nagpunta dyan, 3 times. Dyan kami nagkaroon ng service din. At kahit nakasapatos ka, basta pumasok ka sa building, tatanggalin mo. Dapat paa-paa or kung nakamedyas ka yun. Pero never bring your shoes. Bahagi ng kultura nila. So, kahit yung mga missionaryong Filipino, ganun na rin ang nangyari. Next. Ayan, yan yung grupo. Yan, kasama namin yung iba kasi magkakaiba kami. Si Julina, hindi ko alam kung anong grade yung tinuruan niya. Next. Okay, yan pa rin yung mga fellowship with the missionary, different testimonies nila na nakaka-inspire. Ito po, yung nakahawak ng microphone, si Pastor Ronnie Albaniel, yan po ang nag-organize ng Access 2. Okay? Sila po matagal na mag-asawa sa Japan as tent maker. Long term. Nagpa-US, nagpa-Australia, nagpa-Thailand, kung saang-saang bansa. Yung asawa niya, si Pastora Aliu Jaira, siya lang yung only Filipina na natanggap sa Japan na nagturo sa Canadian University. At dahil sa kanilang pagti-tent maker, nakapagpatapos sila 4 na doktor na anak. Pero hindi na ihiwalay ang mission sa kanila, ang calling ng Panginoon. So yan yung tent making na sinasabi natin. Ito po mga bata sa Shelter for Love Orphanage. Ito yung mga bata na hindi kayang pag-aralin ng mga magulang. Mayroong nag-train na Cambodian, marunong mag-translate sa English, siya ang nangangalaga sa kanila. May mga foster parents din. Yung mga magulang, dadalawin sila once a week, once a month. Pero ang nagtitake care sa kanila, the orphanage. Pagkatapos namin, may mga sumunod na mga puti, mga Amerikano. Next. Ayan, yan si Pastora Aliw, yung na-employ, tent maker sa Japan ng matagal. Mga shelter kid, yung mga yan. Next. Ayan, ganyan karami yung mga bata sa shelter for kids, orphanage. Yan. Next. Ito, dinivide kami into group. Ang tawag nila sa baryo doon, village. So nag-minister, kanya-kanyang village yung pinuntahan namin. Makikita nyo dyan, yung next picture nga, engineer, tignan ko kung nandyan. Makita yung mga bata. Ganito kalaking bata, dala niya yung kapatid niya na ganito. Yung mga magulang, iniiwan sa mga anak kahit gaano kaliit, yung mga maliliit na bata. Ang mag-aalaga yung mga maliliit na bata. Halimbawa ito, aalagaan niya yung ganyan. Bakit? Kasi yung mga magulang humahayo para magtrabaho. Maraming kalabaw, maraming baka doon, field, sa mga village din po. Tapos, alam mo yung ang water nila galing sa balon. Pagkatapos namin silang tinuruan, takbo sa may balon, kumuha ng tabo, doon nila iinumin. Chinek nung isang missionary, yung balon na pinagkuhanan nila, ay, ang tingarantuman, may makilot. Pero yun na ang buhay sa kanila. Yun ang tubig nila. Napaka-blessed nga namin kasi yung mga unang missionary daw noon, iipunin ng tubig ulan, yun ang pang-inom nila. Kami bottled water pa, kaya very precious ang bottled water sa kanila. Ang lupa po sa Cambodia medyo mapula-pula. Pare-pareho tayo ng fruits, pero ang fruits nila iba. Yung ibig sabihin, mayabong ang mga halaman, very fresh ang prutas nila. Kung anong mayroon dito sa Philippines, mayroon din doon kasi Asian country siya. So, nagkaroon kami ng ministering with the children in the village. Yan, masaya na sila. Bibigyan mo lang sila ng ballpen, tuwang-tuwa na sila. Games and ano lang yan. Yang church na yan, pinatayo ng Koreano, iniwan nila. Kayo mga missionaryong Filipino ang gumagamit. Diba? So, na-turn over, na-bless. Next slide. Okay po. Yan yung Shelter for Love Orphanage. Yan yung grupo natin. Yung nandoon, yung katabi ni Pastor Roland, yan po ang tagapangasiwa. Ang luwang po niyan, ang ganda po ng facility dyan, pati mga comfort room nila. Pinagpala yung mga batang nasa shelter. Yan, next. Wala na ba? Ayan, yung grupo. Next. Wala na, okay. Para lang may share sa inyo, yung mga nag-bless para sa mission, dyan po nakarating ang ating mga blines. Kaya kasama po kayo sa mission.
Sila Pastor at Casey, umuwi nung 16, 18, fly sila agad sa Hong Kong. So ngayon po, hanggang ngayon, nasa Hong Kong pa sila. Nag-conduct sila ng Access 165 sa church po ni Pastora Fe. Bukas yata sila pa uwi. So may umaalis, may dumarating, may bumababa, may lumilipad. Nagbukas na bukas yung Panginoon ng mission field. So, kung inaakala natin na itong mga ENMA natin, kung ano-ano mga training, Hagay, Access 1 ay walang kwenta, sobrang may kwenta po siya. Kasi po, hindi natin alam pagdating ng araw, tayo rin. And we pray na lahat po tayo magkaroon ng chance. That is the mission field. So, kung makita mo, na-experience mo, exposure, ang tulog namin, 3 hours, paigi na, 3 to 4 hours. And kung sa inaakala namin na blessed kami ng mga missionary na nag-organize, noong nagkaroon kami ng debriefing sa Vietnam, bago kami mag-fly pa uwi ng Philippines, inipon kami ni Pastor Ronnie, tapos yung mga missionary mismo ang nag-testimony, never silang nakakita sa lahat ng hinandle nila ng Access 2, kagaya po ng hinandle nila sa grupo natin. So, na-bless sila, in as much as na-bless kami, mas silang na-bless sa atin. Alam nyo kung ano ang tumatak sa kanila? Kung kayo nagkulang, nagkamali, marunong kayong humingi ng tawad. 1. Nakita nila from airport pa lang pag-alis, parang talagang dinesign ng Panginoon na ang Team Pangasinan, puro mga bata-bata. Okay. Tapos yung mga kasama namin, puro na upper class. Nanay Nida, anong mga edad, Julina? 70, 60, mga ganon. So sa airport pa lang, syempre tutulungan mo sila, kinuha lahat, nakita nila yung servant heart sa atin, which is our training and teaching sa Christ our life. Yung mga missionary, grabe kayo, bless nyo kami. Kasi yung mga young people namin sa mga churches namin, kinakailangang pokpokin sila para kumilos. Pero kayo nakita namin. Kasi talagang, in fairness, hindi namin sila pinagtrabaho. Maghugas ng pinggan. Kasi may tagaluto kami, yung mga missionary. Pero yung maglinis, kami. So, praise God, naging testimony tayo to the world. Dahil po sa mga katuruan mula sa ating senior pastor, kila inay, kaya napakahalaga po yung mga teaching na itinuturo nila sa atin, nadala natin yan sa mundo. So, does it mean to say na pag nakita mo yon, missionary ka na, wait for God's voice to speak to you. Kasi dapat clear ang calling. At pag nag-mission ka, you decided na maging missionary sa ibang bansa, dapat talaga daw family, dala ang pamilya. Ayan. So, naging maliwanag din pati yung mga OFW. Hindi lang sila nandoon as OFW lang. May higher purpose, may higher calling ang Diyos. So, lahat ho tayo dito, kaya ako sinadyang magkaroon ng snapshots para maging kabahagi, makita natin ano ang actual field pagdating po sa mission. So, to God be all the glory. Yan. Susunod po natin, GVS Korea, inaayos ng invitation, plus visa, mayroon nakikiconnect si Pastor, Taiwan, nagbubukas na po, kaya pray, be obedient, be faithful. Yan lamang po sa Diyos ang papuri. Amen. Amen. Hallelujah. Isa pang malakas na palakpak sa Panginoon. Truly, God blesses His servant. Amen. Amen. Sa punto pong ito, i-resume po natin ang ating testimony mamaya. At ngayon po, maghanap po na tayo ng ating kapareho na babae sa babae, lalaki sa lalaki. Share po natin ang ating love by prayer one to another po. Ayan, hamana po na tayo ng ating kapareha. Mag-pray po tayo sa mga nasa live po. Pwede niyo po ipag-pray ang mga family, ang kasama niyo po sa bahay. Thank you po.
Amen. Okay na po ba? Okay na yung gustuhan natin. Praise God. Hallelujah. Sino na po dito handang magpuri, magpasalamat sa ating Panginoon? Sumigaw ng hallelujah! Pero hallelujah. Yayan ko po na tayong lahat ay tumayo. Pangunahan po tayo ni Pastor Burns sa ating praise and worship. Amen. Hallelujah po rin po ang Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng Panginoon. At muli tayo ay nandirito upang magpasalamat sa ating buhay na Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sinong handa nang magpuri sa ating Panginoon? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunay nga na sabi doon sa Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Sabi doon. Amen. Tayo'y magalak lagi dahil tayo ay ligtas na. Amen. Tayo'y tinubos na ng ating Panginoon. Tayo'y malaya na. Amen. Hallelujah. Sumigaw nga na ang mga malaya ng hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Sabi po ng Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Alam ko, memory verse na ito. Ephesians 2 verse 8 to 9, sabi dito, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi mula sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang walang sinuman ang magmalaki. Amen? Sa biyaya, tayo ay naligtas. Amen? Sa kabutihang kaloob ng Panginoon, tayo ay nangaligtas. Amen. Sa awit, chapter 34 verse 1, sa lahat ng pagkakataon, si Yahweh ay aking pupurihin. Amen. Pagpupuri sa Kanya'y hindi ko patitigilin. Amen. Hindi po tayo titigil sa pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen. Sapagkat yun ang pagkatawag sa atin ng ating Panginoon. Amen. Siya po ay paglingkuran, awitan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Handa na ba tayong magpuri sa ating Panginoon? Woo! Hallelujah! Amen. Come on. Purihin natin ang ating Panginoon sa biyaya mo lamang. Woo! Malaya po tayong sumayaw sa ating Panginoon. Hallelujah! Woo! Sus, ikaw ay mabuti sa lahat ng panahon, di ka nagbabago. Tapat kang ang tunay. Amen. Kaya naman ang puso ko'y nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuwi. Amen! Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Hallelujah! Buhay na mumuhay na higit pa sa mga mapagtagumpay. Dahil sa'yo, Jesus, kaya naman ang puso ko'y nagpupuri. Amen. Nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan, sa iyong kahabagan. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakain.
makapit. Nito'y biyaya mo sa biyaya. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Woo! Come on! Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Woo! Hallelujah! Hallelujah! Tayo sasayaw! Sasayaw sa tuwa at pasasa. Tatalon sa galak. Woo! Come on! Sa galak, papurihan, papupurihan. Sasayaw sa tuwa, woo! Hallelujah! At pasasalamat. Tatalon sa galak at papupurihan. Minsan pa sasayaw sa tuwa at pasasalamat. Tatalon sa galak, papupurihan ka. Papupurihan ka sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Ako nabubuhay sa biyaya mo lamang. Amen. Ako nakakapagpuri sa biyaya mo lamang. Ako kumakapit. Ang lahat nito biyaya mo sa amin. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Thank you, Lord. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat nito'y biyaya. Minsan pa sa biyaya, come on! Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Hallelujah! Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Amen. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Amen. Hallelujah. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Woo! Woo! Hallelujah. Grabe ang pag-ibig mo. Grabe si Lord, amen. Grabe ang karanasan ko. Pagkagising pa lang sa umaga hanggang sa pagpapahinga. Grabe na ang buhay. Woo! Come on! Grabe ang pag-ibig mo. Amen! Hallelujah! Oh, grabe ang karanasan ko. Pagkagising lang sa umaga, pagkagising pa lang sa umaga hanggang sa pagpapahinga. Grabe na ang buhay ko. Kay sarap-sarap sa presensya mo. Amen! Hallelujah! Nagbago ang lahat sa buhay ko. Jesus, anong hahanapin pa? Nasa iyo na ang lahat, Panginoon. Grabe
grabe, grabe na ang buhay ko. Grabe, oh grabe, grabe ang pag-ibig mo. Amen, hallelujah. Oh grabe, grabe ang karanasan ko. Pagkagising ako, Lord, pagkagising pa lang sa umaga, amen, hanggang sa pagpapahinga. Grabe, grabe na ang buhay. Kay sarap-sarap, kay sarap-sarap sa presensya mo. Amen. Woo! Nagbago ang lahat sa buhay ko. Jesus, anong hahanapin pa? Amen. Nasa'yo na ang lahat, Panginoon. Grabe, grabe na ang buhay ko. Grabe, grabe ang pag-ibig mo. Amen. Woo! Oh grabe, grabe ang karanasan ko. Pagkagising pa lang sa umaga, hanggang sa pagpapahinga. Grabe, grabe na. Minsan pa, grabe sa Lord, amen. Woo! Grabe, grabe ang pag-ibig mo. Hallelujah! Oh grabe, grabe ang karanasan ko. Pagkagising pa lang sa umaga, hanggang sa pagpapahinga. Grabe, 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 grabe na ang buhay ko. Woo! Hallelujah! Thank you, Lord! Hallelujah! Woo! Tunay o Diyos, grabe ang pag-ibig mo sa amin, Panginoon. Bawat oras, bawat sandali, Panginoon. At saka yung grabe na ginawa mo, Panginoon, nung namatay ka sa krus, Panginoon, para sa aming mga kasalanan. Ibinigay mo ang iyong buhay para sa amin. Para kami ay mabuhay, Panginoon. Buhay na ganap at kasiya-siya sa iyong piling, Panginoon. Kaya walang matatagpuan, Panginoon, sa langit at lupa na maihahambing sa iyo, Ama, sa iyong dakilang pag-ibig sa amin, Panginoon. Oh, hallelujah. Oh, pagbulay-bulayan po natin ang pag-ibig ng Diyos. Hallelujah. Dakila ko, O Diyos. Walang matatagpuan sa langit at lupa na maihambing sa iyo, Panginoon. Ngayon at maging bukas, magpahanggang wakas, walang higit sa iyo, o aming Diyos. Ngunit inibig mo, ngunit hinibig mo ang bumaba rito at ang nagkatawang tao upang maihayag lamang ang iyong pagmamahal sa mga taong katulad ko. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo. Karapat dapat kang tumanggap ng papuri
ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo. O Diyos na may lalang ng langit at lupa, kahanga-hanga ang iyong gawa. Lahat ay luluhod, lahat ay magsasabi na ikaw, Jesus, ang Diyos ng sanlilikha. Ngunit inibig mo ang bumaba rito at ang nagkatawang tao upang maihayag lamang ang iyong pagmamahal sa mga taong katulad ko. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at parangal. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo. Ikaw lamang, o aming Diyos, ang tunay at buhay na Panginoon. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at parangal. Sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo, sambahin ang ngalan mo. Ikaw lamang, o aming Diyos, ang tunay at buhay na Panginoon. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa puti ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos noon at kailan pa man, dakila ang iyong kabutihan. Buhay ko't kalakasan, ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpakumbaba aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan
kalakasan. Ang buhay ko't galak, sa'yo lamang ilalaan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagkukumbaba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Alam kong puso ko'y nakita mo, hatulan mo ayon sa pag-ibig mo. Itong buhay ay inaalay ko, ito ang tanging magagawa ko. Oh, tunay o Diyos, na napakadakila mo, Panginoon. Ikaw ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw ang Diyos na darating, Panginoon, upang kunin ang iyong mga anak, Panginoon. Maluwalhati ka, O Diyos, sa iyong mga anak. Maluwalhati ka, Panginoon, sa iyong mga hinirang, sa iyong mga pinili, Panginoon. Oh, karapat-dapat ka, O Diyos, nabigyan, Panginoon, ng mataas na paggalang, Panginoon, mataas na pagpupuri, Panginoon, habang kami ay nabubuhay, Panginoon. Maibigay namin, O Diyos, ang the best na paglilingkod sa iyo, Panginoon, habang kami ay nabubuhay, Panginoon. Oh, hallelujah! Sambahin ka, O Diyos! Sambahin ka ng iyong mga anak, Panginoon, ng iyong mga lingkod, O Diyos. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba, sinasamba kita, pinupuri. Taas po natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba, sinasamba kita, pinupuri kita. Sabihin natin sa ating Panginoon, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang
itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila. Minsan pa sinasamba kita, sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Oh Diyos, hallelujah! Dakila ka, O Diyos, sa aming mga buhay, Panginoon. Marapat ka lamang, O Diyos, na aming purihin, sambahin, O Diyos, sa Espiritu at katotohanan, Panginoon. Sapagkat kayo ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, O Diyos. Kayo ang Diyos na napakadakila, napakabuti sa aming mga buhay, Panginoon. Mula noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon, Ikaw ang Diyos na laging nandyan, Panginoon, na umaantabay sa bawat anak mo, Panginoon. God, salamat po, Panginoon, O Diyos. Salamat po, O Diyos. Hallelujah. Sa pangmalakas na palakpak sa ating buhay na Diyos. Hallelujah! Woo! Purihin ka, O Diyos. Sambahin ka, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Po at patuloy po tayong manalangin. Ama naming banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Ama, sa umagang ito, Panginoon. Sapagkat, Lord, paggising pa lang ng umaga, ramdam na namin, Panginoon, pagyakap mo sa amin, Panginoon. Kaya salamat po, Diyos, grabe ka kung magpala sa amin, Panginoon. Grabe ang pag-ibig mo sa amin, Panginoon. Kaya salamat po, Diyos, sa umagang ito. Lalo-lalo na, Panginoon, sa inyong anak na si Kristo, Panginoon, na siyang ginamit niyo, Panginoon, para kami, O Lord, ay malinis sa aming mga kasalanan, Panginoon. Kapatid, alalahanin mo yung ginawa ng Diyos sa cross para tayo ay maligtas. Kaya, Lord, Panginoon, salamat, Panginoon, sa lahat po ng sakripisyo sa cross para kami ay linisin, Panginoon, sa aming pagkakasala, Panginoon. Salamat po sa buhay, Panginoon, na pinagkalo mo po sa amin, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa pagpili niyo po sa bawat isa sa amin na narito, Panginoon. Kami mula sa putik at inahon niyo, Panginoon, at nilinis, Panginoon. Kaya salamat po, O Diyos. O banal na Espiritu ng Diyos, salamat sa pag-iingat niyo po sa araw-araw sa amin, Panginoon. Lalo na sa aming mga trabaho, O Diyos. Sa aming pamilya, Panginoon, sa mga may ministry, O Diyos, sa mga missionary, O Diyos. Salamat sa pag-iingat niyo, Panginoon. Salamat sa comfort niyo, Panginoon. Salamat sa pag-ibig niyo, O Diyos. Kaya salamat, Panginoon, sapagkat hindi ka patapos sa aming buhay. At palagi mo po kami, Panginoon, binibigyan ng kagalakan sa pagpupuri pa lang, Panginoon. Ramdam na namin, O Diyos, yung pag-ibig mo, yung pag-apoy mo po, Panginoon, sa amin, O Diyos. Salamat po, Panginoon. At naniniwala po ako, Ama, na sa umagang ito, mayroon kang gagawin sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya sa lahat po ng may ministry, Panginoon, sa mga Lord, sa mga musician, O Diyos, na ginagamit nyo sa inyong gawain, Panginoon, Lord, lalo nyo po silang i-bless, Panginoon. Pagpalain nyo po ang kanilang buhay, Panginoon, maging ang kanilang pamilya, O Diyos. Bigay nyo po yung kanilang pangailangan sa araw-araw, Panginoon. Lalo na sa school, O Diyos, sa kanilang mga anak na patuloy na nag-aaral, O Diyos. Bigyan niyo po sila, Panginoon, ng pagpapalang kaalaman, Panginoon, karunungan na nagmumula sa inyo na magamit nila sa kanilang pag-aaral, Panginoon.
Ganon din po, O Diyos, sa mga kabataan na ginagamit nyo sa kanilang ministry, Panginoon, O Diyos. Salamat po sa kanilang buhay. Na patuloy nyo po sila, Panginoon, inaangat, Panginoon. At bigyan nyo po sila, Panginoon, ng karunungan, lumalim sa inyong salita, O Diyos. Kaya salamat po sa umagang ito, Panginoon. Sa lahat po ng mga kapulisan na ginagamit nyo pang araw-araw, Panginoon. Dalayan ko po, O Diyos, na kumilos ka sa kanilang buhay, Panginoon. Ipakita mo, Panginoon, kung gaano puri, mapagmahal sa mga tao, Panginoon. Lalapit ang mga tao sa mga kapulisan, Panginoon. At Lord, mararanasan po nila yung kabaitan na ipinagkakaloob po sa kanila, Panginoon. At sa lahat po, Panginoon, na nagtuturo sa kapulisan, Lord, gamitin niyo po sila ng malaliman, Panginoon. Kaya salamat po sa kanilang buhay, Panginoon. Ganon din po, Diyos, sa mga teacher, sa mga guro na nagtuturo sa school, Panginoon. Dalayan ko po, Diyos, na i-bless niyo po sila, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng karunungan, magamit nila sa araw-araw sa kanilang buhay, Panginoon. Ganon din po sa lahat ng pastors, Panginoon, na ginagamit niyo upang, Lord, mapalawak ang iyong kaharian, Panginoon. Dalayan ko po, Diyos, na bigyan niyo din po sila, Panginoon, ng karunungan magamit nila araw-araw, Panginoon. Sa aming pastor na ngayon po, Panginoon, ay nasa Hong Kong, Panginoon. Dalayan ko po, Diyos, ang pag-iingat niyo sa kanila, Panginoon. Lord, i-provide niyo po ang kanilang pangailangan araw-araw, Panginoon. Ganoon din po kay Inay, Panginoon, na patuloy niyo po silang i-bless, Panginoon. Ingatan saan man sila pumunta, O Diyos. Patuloy niyo po silang yakapin, Panginoon. Kaya salamat sa umagang ito, Panginoon, sapagkat nararanasan ka namin, O Diyos, sa aming buhay, Panginoon. Salamat dahil, Lord, mula sa hirap, inahon mo po kami, Panginoon. Pinayaman, Panginoon, at pinaganda ang buhay, O Diyos. Kaya salamat po, Ama. Wala kaming ibang itataas, wala kaming ibang pupurihin, kundi kayo lamang, Panginoon Jesus. Makita ang liwanag sa aming hinaharap, Panginoon. At kayo yung nagbibigay noon, Panginoon. Salamat po, Ama, sa umagang ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, dear Heavenly Father, we will continue, Lord God, to come in unity of prayer, Lord. We thank you for this opportunity, O God, na kami po, Panginoon, ay makapag-pray na nagkakaisa, Panginoon, bilang isang pamilya, Lord. Lord, in the mighty name of Jesus and through the working power of your Holy Spirit, we are here, O Lord God, committing our families, O God. Lord, every representative of each family, O Lord God, na naririto, Panginoon, na yung mga anak. Father, you know their needs, O God. Patuloy na ipinagkakatiwala po namin ang pangangailangan ng bawat family, ng bawat isa sa amin, Lord God. Lord, every secret petition, Panginoon, ng bawat family, mostly, O Lord God, ay ang family, yung believers, O God, na pagkakaisa ng buong pamilya po namin na naglilingkod, nagkakaisa, nagpupuri, Panginoon, at sasamba sa iyo, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, sabi mo sa iyong pangako that if we believe in you, the whole household will be safe. Kaya patuloy na ikiniklaim po namin, Panginoon, ang unity ng family, ng bawat isa sa amin. Yung mga hindi pa po nakakakilala, Panginoon, nasaan man po sila, Panginoon. Lord, bring your servant to reach the gospel of salvation upon their lives. Sa bawat family, mga apo, mga anak, mga manugang, in the mighty name of Jesus, reach them, O God, according to your purpose and plan, O God. We thank you, O Lord God, na ikaw ang patuloy na nagliligtas, Panginoon, sa family ng bawat isa. And especially, O Lord God, the family of the believers, O God, na iyon ang prayer mo, Panginoon, bago ka pumunta sa langit, na ang pagkakaisa ng iyong mga anak, pagkakaisa ng pag-ibig, yun ang utang namin sa bawat isang believer, O God, na maipadama, maipakita, Panginoon, ang pagmamahal ng bawat isa sa amin, O God. So we pray, O Lord God, sa lahat, Panginoon, ng Christ Our Life Ministry, sa CCPM, IMI, O Lord God, ang pagkakaisa ng pag-ibig, ang pagkakaisa ng pananampalataya, ang pagkakaisa ng pag-ibig po ng bawat isa sa amin. Not only in this ministry, but all the believers in Christ, the whole world, O God, the unity of the believers, dahil yun po, Panginoon, ang
desire mo, Panginoon, na kung paano nagkaisa na ikaw, Ama at Anak at ang Espiritu, ganon din po, Panginoon, ang desire ng iyong puso, O God, na magkaisa ang lahat ng mananampalataya, ng pag-ibig, ng pananampalataya, ng power, O God, to preach the gospel of salvation, O God, of the whole world. We thank you, Lord God, dahil yun po, Panginoon, ang desire ng iyong puso. Kaya salamat po, Lord God, dahil alam po namin, yun po ang iyong pangako, and yun po, Panginoon, ang patuloy, Panginoon, na ini-intercede mo, Panginoon, ang bawat isang mga anak mo, ang bawat isang mananampalataya sa buong mundo. We thank you. We thank you so much for the ministry that you had entrusted to each and every one of us. And Lord, patuloy na ikaw lamang ang siyang maghari, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. Maghari nawa, Panginoon, ang pag-ibig mo. Thank you so much, O God. We bring you back all the glory in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Maari na po tayong makaupo. At sa punto pong... Ayan, so bago po tayo dumako sa word, makakarinig po tayo ng testimony kay Pastora Jolene. Ayan, so good morning po sa bawat isa po sa atin. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Panginoon. Dahil tunay nga, sa biyaya lang ng Panginoon, kaya ako ay nabubuhay. Amen. Actually, God's favor, God's grace po lahat ng ginagawa ng Diyos sa buhay ko. Nais ko lang pong itaas ang Panginoon dahil tunay nga napakabuti niya. So praise God po, before pa po kasi na parang nag-aalanganin pa akong sumama sa Cambodia and Vietnam. So at that time, night po noon, sabi sa akin ni Pastora, ikaw na lang hinihintay. Sabi po nung time na yun. Sabi ko, Lord, alam ko kung kalooban mo, you provide. Amen po. So at that time, nag-pray po ako, punta po sa kwarto. Sabi ko, Lord, wala akong hawak ngayon, but I know if this is your will, you provide. Sabi ko nung time na yon. So, akala ko kasi Tuesday pa magpipay. Monday na pala nun, hanggang sa tumas yung sa ticket. But praise God, kasi may ginamit ang Panginoon. Kasi that time, kailangan talaga ng GCash. Wala naman akong GCash. Pero si Lord ang siyang nag-provide at that time. And then, tunay nga na hindi ka pababayaan ng Panginoon. He is a Jehovah Jireh. So yun pa lang, sabi ko, Lord, sinimulan mo na to. So, tatapusin mo din. Siyempre, unang payment yun around, parang nasa 15 something. Tapos may next batch ulit na babayaran po kami. And then, sabi ko, Lord, hindi ko alam kung saan ako kukuha, pero may pinangako ka. And I know na tutuparin mo yung pangako mo. So in short po, He provide lahat po ng pangangailangan, may ginamit ang Diyos. Nangusap po ang Diyos sa bawat mga, sa bawat isa sa amin na yun. And then praise God din po, kasi nung time na yun, bago kami aalis ng Cambodia po, papunta doon, may niremind sa akin ng Panginoon. Sabi niya, balikan mo yung last 2021, I think 2021, nagkaroon po kasi kami ng retreat sa Agno, pinagsulat po kami ng goal settings nila Inay at that time. So nandun kasi yung vision, nandun yung mission, and also from 10 years from now, ano ang mangyayari sa'yo at that time. So, binalikan ko, kaso hindi ko mahanap yung papel ko that time. Pero na-remind sa akin, na pinicturean ko and then sinend ko sa mga ka-life group ko kasi pina-assignment ko din po sa kanila that time. So, in short, nahanap ko po, I praise God po kasi nakalagay doon missionary. Ayan. And then, 2026, nakalagay doon, traveled. Amen. So, praise God, hindi po siya aksidente. It happened. So napakahalaga po yung nagsusulat po tayo, journey with the Lord, and siya yung magtutupad ng ating, ng kanyang pangako sa atin. So I praise God po kasi nung time na, Lord, ayaw kong pumunta ng sayang lang. Ano ba yung purpose mo? Ba't mo kami papapuntain sa lugar na yun?
So nakita ko yung hungerness and kailangan na ma-share yung salita ng Panginoon. Kasi sa totoo lang po sa Cambodia, based po dun sa data ng mga pinag-aralan po namin, 3.3 Christians lamang po ang mayroon doon. All of them are Buddhists. Ayan. So, kailangan natin ipag-pray, kailangan ma-share and ma-end yung gospel poverty. So, praise God kasi isa po ako sa bahagi na ginamit ng Panginoon. Kasi nakalagay din sa vision ko dito is to share the word of God to all nations. So, God is good all the time. And then, nung time na yan, after, punta kami ng Belize, sa school, and also sa orphanage, yan, nagbahagi po kami ng salita ng Panginoon. And then, medyo nag-struggle pa ako sa pagsasalita kasi yung iba hindi masyado din nakakaintindi ng English. And then, mayroon akong interpreter doon na nag-interpret ng mga sinasabi about God's love, ganito, ganyan. Nakita ko po talaga yung hungerness and kailangan na ma-share yung word ng Panginoon. And then, praise God din po kasi nung after po namin sa Cambodia, punta kami ng Vietnam. Doon po sa Vietnam kasi parang rest day na po namin or pupunta kami sa mga iba't ibang lugar, ganun po. And then, binigyan kami pa rin ng pagkakataon ng Panginoon. Hindi pa rin namin sinayang yung time na yon. Every time na may mamit po, kasi may challenge po kami na kapag may strangers na dapat kausapin po namin. And then, nung time na yon, parang biro-biroan lang namin, pero God speak to us sa group po namin na mag-share ng word ng Panginoon. So, yung taong yon, actually, hindi po siya naniniwala. Hindi niya kilala si Jesus Christ. And hindi siya rin marunong mag-English. So, paano yun? Di barrier po yun sa amin. So, may Google Translator. So, lahat po ng gusto naming sabihin, nilano po namin doon and then pinabasa namin sa kanya. Then, nagaganon-ganon siya. Tapos, nung huli na po, pag-pray na po na sana, kaso ayaw niya. Ayaw niya po magpa-pray. Pero at least, na-sharean po namin and then pati sa mga bus, nag-grab po kasi, kailangan sumakay kami. Lahat ng driver, sinasharan po namin. Kahit na hindi po naiintindihan yung English, through translator po, doon po namin sinashare yung love ng Panginoon. Sabi niya, I'm so happy, sabi niya. So praise God dahil napakabuti ng Panginoon and then na-experience ko yung goodness ng Panginoon and then unti-unti na po, diba, from 5 years, yung 5 years na yan na naisulat, ito po. Ayan po yung goal setting ko po. Ayan. So, hanapin nyo. Alam ko na nagpa-assignment din po si Inay before. So, hanapin po natin yon yung pangako ng Panginoon. Kasi, hindi ko lang to basta sinulat, Lord, ano ba yung nais mong ipagawa sa akin? So, dito, niremind sa akin ng Panginoon yung mga dapat na gawin. Nakasama po siya. So, glory to God po dahil napakabuti ng Diyos, pati sa aming immigration, yung favor ni Lord talaga. Kasi, nakapila na po kaming lahat. And then mga kasama din po namin, una pa lang, grabe, nagalit na po yung as in. Kasi kasama po namin yung mga ibang missionaries po na yun. Iba kami din na grupo. Pero yung knowledge na binigay ng Panginoon, talagang tuloy-tuloy kami nag-speaking tongues dun sa likod. Kasi yung mga gamit talagang pinapakuha lahat para ikilo, ang ingay na po sa immigration. Pero relax lang, mag-pray tayo. And si Lord ang bahala. Kasi po, sa totoo lang sabi po, $20. Babayaran po namin ulit. Pero si Lord, hindi niya hayaan na yung anak niya is talagang mangyari yung bagay na yon. Kaya ako din po ay lubos na nagpapasalamat sa bawat isa. Akon syarap kakumtro. Ibig sabihin po, thank you for your support. Ayan po, press pro tien po. God bless po sa bawat isa po sa atin. So, I hope and naniniwala po ako na hindi lang po ako, kundi bawat isa po sa atin ay tinawag ng Panginoon. May mission, may purpose kung bakit ka nandito at kung saan ka nilagay ng Panginoon. Naniniwala ako na ang Diyos ay tinawag ka for His purpose. All glory belongs to God po. Amen. Hallelujah. Talagang napaka-powerful ng testimony ni Pastora Jolina. Talagang nakita natin yung pagkilos ng Panginoon. Amen. Isa pa pong malakas na palakpak sa Lord. Turay nga na if it's God's will, God settles everything. Amen. So ngayon po, ihanda na po natin ang ating mga sarili.
ilabas na din po natin ang ating mga Bible, notebook, and ballpen. At tawagan ko po ang servant of the living God, si Pastora Catherine Santiago. Praise God. Nakikita ba dito sa taas? Okay lang ba? Yan, praise God sa kabutihan niya. And we praise God. Palakpakan muli natin ang Panginoon sa buhay ng ating mga pinadala sa Cambodia na ginamit ng Panginoon. So sila yung una sa marami pang susunod. Amen. So binuksan ng Lord ang opportunity at kung kayo ay may heart at gusto maging part ng ginagawa ng Diyos, andito ang EGMA, lahat ng ginagawa natin dito, EGMA, TMA, pagtuturo ng mga bata, lahat ng training natin sa Bible School, lahat po yan ay magagamit sa missions pag lumabas kayo. So, naging malaking patotoo yung ating team doon sa mga kasama nila. At higit sa lahat kasi, ang pinaka-importante pag lumalabas tayo ay yung character. Kasi kahit ang galing-galing nila, kung yung ugali nila ay hindi maganda, kaya sila nag-shine at mismo yung mga missionaries doon ay nag-bless sa kanilang buhay. Ang mga pinadala po natin ay talagang na-train dito at higit sa lahat yung character ay nahubog para pag lumabas ka doon, yun talaga ang dadalhin mo. Amen? Yan. So last week, ang ating, high-tech kasi tayo ngayon eh. May ganyan pindotizer. Hindi pa naman voice activated, pero darating na rin tayo dyan. Last week ang pinag-usapan natin, kasi ang series natin ay The Ashrei Kind of Life. Sinong Ashrei dito? Mga anak ng Diyos na naka-align, at dahil kayo ay naka-align, patuloy na lumalago, patuloy na nag-advance, bless ng Panginoon. Amen. Kaya tayong ginagawa natin, hindi tayo suntok sa buwan, na kung ano-ano na lang ang para tapos pampalubag-loob, yayaman tayo, ganito, pagpapalain, hindi ganun. Inaaral natin mabuti. Ano ba talaga ang plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa at gagawin natin. Yung Ashrei, hindi yan yung pangarap natin na gagawin. Ang Ashrei na klase ng buhay, yung pinagpalang buhay, yung align na buhay, yan ang plano ng Diyos even before. Nung una niyang create si Adam, yun na yung plano niya. Amen? Kaya bumabalik tayo, nagteteshuva tayo, babalik tayo sa plano ng Diyos sa buhay na matagumpay, the Ashrei kind of life. Okay. So last time, ang pinag-usapan natin ay the Holy Spirit empowered life ni Ashrei. Sino sa inyo ang nag-good morning Holy Spirit na? Sino sa inyo? Siyempre, dapat lang kinakausap na natin dahil yan, di ba? Simple summary ng ating pinag-usapan last time, dapat aligned ang spirit, body, and soul natin sa spirito ng Diyos. Para sa ganon, at ang kailangan nating makipag-fellowship at kausap lagi dito ay sino? Holy Spirit. Nasaan si Jesus ngayon? Nasa puso? Okay. Si Jesus Christ, sabi ayon sa salita ng Diyos, ay He is seated on the right hand of the Father. Nasa heavenly places siya. At tayo'y dinala ng Diyos kasama si Jesus seated on the heavenly places. Kaya wala sa puso natin. Sinong nasa puso natin? Si Holy Spirit. Yan. Kaya dapat naka-align tayo sa prompting, sa leading. Kaya nga tayo, we should be led by the Spirit, walking in the Spirit. At para tayo ay maging matagumpay, ay hindi dapat natin quench or ano ba yung quench na doon? Yung
sinasabsaban, pinipigilan ng pagkilos ni Holy Spirit or pinapalungkot kasi nalulungkot siya. Kaya nga ang sabi, do not grieve the Holy Spirit kasi sa pamamagitan ng ating pag-uugali, mga kasalanan, mga ginagawa natin, napapalungkot si Holy Spirit na nasa atin kaya hindi makakilos. So, pag hindi makakilos, mananatili ang isang tao na carnal Christian, hindi lumalago. Kaya doon natin naiintindihan na maraming Kristiyano pa rin na kahit na matagal na sila na tumanggap sa Panginoon, Kristiyano sila kaya lang hindi matagumpay ang buhay, wala masyadong patotoo, parang ang buhay lang ay parang araw-araw lang na gumugulong dahil hindi na inaalaw si Holy Spirit na kumilos. Amen. Kaya wag na nating kantahin yung Come Holy Spirit kasi anong sasabihin ni Holy Spirit? Nasaan ba siya? Nasaan? Ba't mo tatawagin kami? Nasa iyo na nung tinanggap mo ang Panginoong Jesus. Amen. So yan ang Holy Spirit empowered na buhay ng isang ASHRAE kind of life. Okay, so ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon is the voice of ASHRAE. Ang boses kasi ito ang pinaka-powerful, ito ang ito ang faculty na ginamit ng Diyos even before the foundations of time. Kasi ang Diyos, siya ang creator. Siya ang nagsimula, siya ang pasimuno ng voice-activated system. Pero, pag pumunta ka sa isang bahay, uy, high-tech ang bahay na to. Bakit? Tahimik ka lang ha. Tapos sasabihin mong, lights open. Tapos biglang lumabas ang lights. Door open. Biglang lumabas ang door. Manghang-mangha tayo. Bakit? Voice activated. Kumikilos ang bahay dahil sa boses mo. Okay? So yun ang ibig sabihin ng voice activated system. For example, yung kotse. Okay, so, okay, drive. Kung namidya, ay magdra-drive na siya. Voice activated, stop, magsa-stop. So, ibig sabihin, na-activate ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng boses. Pero ang nagsimula ng lahat yon ay ang Diyos. When He created the heavens and the earth. Tingnan nyo yan. Salita lang niya, wala nang ibang nag-create. Lahat ng nakikita natin dito, lahat ng hayop, lahat ng puno, lahat ng isda, wala lahat yan. Pati yung sun, moon, wala lahat yan. But because of the Word of God, nagkaroon. Kaya titingnan natin kung paano create ng Diyos ang ating mundo sa pamamagitan ng kanyang salita. There was only silence. The universe was void, empty, and dark. A vast nothingness stretching beyond imagination. Yet even in that silence, God was there. His presence filled the emptiness with purpose waiting to be spoken. Then, with divine authority, God said, "Let there be light." And at His word, brilliance pierced through the darkness. Light was born, pure and radiant, cutting across eternity like the dawn of all things. As darkness fled before it, and God saw that the light was good, He separated light from darkness, calling the light day and the darkness night. And there was evening, and there was morning, the first day. Then God said, "Let there be a vault between the waters to separate water from water." And at His command, the expanse was formed. The heavens spread wide like a canopy stretched over creation. The skies took shape, clouds rolling, mist rising, and the first winds beginning to move. Above was the endless blue of heaven. Below, the waters churned in reverent motion. The Creator looked upon the vastness of the sky. There was a
separate the day from the night, and let them serve as signs to mark seasons and days and years. And the heavens obeyed. The sun ignited with radiant fire to govern the day, and the moon rose to rule the night, reflecting the glory of its source. When the stars were scattered, like jewels across the great orbit of the cosmos, countless, shimmering, time itself, day and night, summer and winter, light and shadow. God said, "Let the waters swim with creatures, let birds fly over the earth, storm, shadows of the sea, great waves moved with grace, fish of every kind darted in silver flashes, and the waters shone. Living creatures according to their kinds, livestock, wild animals, and everything that crawls upon the ground. And so it was. The plains thundered with the steps of great beasts, lions roared in strength, elephants walked in majesty, and every living creature moved in harmony with the breath of life. Then God said something like let us make man in our image and our likeness. From the dust of the earth, humanity, his masterpiece, he breathed into their nostrils the breath of day and made it holy, for on it he rested from all the work of creation. And the universe echoed his silence, a holy stillness, perfect and complete. Thus the heavens and the earth were finished in all their vast array, and God saw that it was good. Grabe, ano? Palakpakan natin ang Panginoon. Yan ang Diyos natin. Amen. Mula sa wala, mula sa grabeng kadiliman, nagsalita lang siya. At grabe ang nangyari. Amen? So, kung mapansin ninyo, laging naulit doon, and God said, God spoke. Ang ginamit lang niya sa lahat ng creation niya, nagsalita lang siya nung gusto niyang mag-create ng mga isda, kinausap niya ang tubig. At sinabi niya, let there be fish. Lahat ng mga isda, lahat ng klase na nagsuswim sa ocean. Nung sinabi niya yon, biglang nagkaroon. Lahat ng species, thousands of species. Nung gustong mag-create ng mga animals, ng mga trees, kinausap niya ang lupa at sabi niya, magkaroon ka ng mga hayop. And nung sinabi niya yon, yung lupa biglang naglabasan, nagpalabas ng mga iba't ibang klase ng hayop. Nakita ninyo yung presentation, di ba? Ang linaw. Pero nung create niya ang Diyos, ang mga tao, iba. Finorm niya out of the dust. Nung kinausap niya ang tubig na maglabas ng mga isda,
Lahat ng substance ng isda ay galing sa tubig. Kinausap niya ang lupa, nagpalabas ng mga animals. Lahat ng substance ng animal ay galing sa lupa, hindi galing sa tubig. Kaya nung create niya ang Diyos, hindi niya kinausap ang hangin, hindi niya kinausap ang lupa, ang tubig. Ang kinausap niya, sino? Ang kanyang sarili. Let us make man in our own image and likeness. Kaya ang substance ng tao, yung spirit, at saka niya hinipan, nung nag-blow siya, blinow niya noong he breathed the breath of life, man became a living soul. So ganyan ang original composition of man. Pinag-aralan natin yan last time, body, soul, and spirit. Pero, nung nagkasala si Adam and Eve, nawala. Di ba sabi ng Diyos, you will surely die kung mag-disobey kayo. Kinain nilang pinagbabawal at namatay nga. Ano yung namatay? Yung spirit, yung communication nila sa Diyos, yun yung naputol. At yun, nung dumating si Jesus, yun yung sinabi niya na you must be born again. Parang spirito mabuhay muli, babalik tayo sa original state ng man. Body, soul, at ang spirit natin, buhay na buhay, nakakonect sa Diyos. Amen. Ngayon, yung ginamit ng Diyos na creation, yung word, yung sinabi niya na let there be, let there be, let there be light. God spoke. Yung word na ginamit ng Diyos, sa Hebrew, ang ibig sabihin ay dabar. Sabihin mo nga, dabar. So may bago ka na namang Hebrew word na ang ibig sabihin ng dabar ay word plus manifestation. Sa Hebrew kasi, pag may sinabi kang word, dapat may kakambal na siya na manifestation. So pag sinabi mo na ilaw, lalabas na yung ilaw. Pag sinabi mo na pusa, nasa imagination na ng Hebrew, nakikita nila ang pusa. So, when you say dabar o yung word of God, that ibig sabihin niya, meron ng manifestation. Yan ang ibig sabihin ng dabar. Walang separation. There is no separation between the speech and the actual na gustong mangyari ng sinasabi mo. So, ibig sabihin, ang word na lumalabas sa bibig ng Diyos, ang word dapat na lumalabas sa atin ay merong self-executing power. Kung sinasabi, parang kumbaga, tayo rin ay lumalakad din dapat sa voice-activated system na kagaya ng Diyos. Totoo ba yan? Tingnan natin. Okay. Yan. Ang word na dabar ay declaration equals manifestation. Anong sinabi mo, mangyayari. Sinabi yan sa Isaiah, di ba? Ang sabi ng salita ng Diyos, so my word, ang salita kong lumalabas, hindi babalik. My word will not return to me void. Hindi babalik na walang kwenta, but it will accomplish the purpose for which it was sent. So, ang Diyos, hindi siya basta-basta nagsasalita for the sake na magsasalita. Pag nagsalita siya, lahat ng binabitawan niyang salita, mangyayari. Hindi yung pag sinabi niya, bibigay ko to sa iyo, tapos sasabihin mo, sana nga maibigay. Hindi ganoon. Pag ang Diyos, sinabi niya, mangyayari yon. Kasi His word equals manifestation. Amen? Yan yung voice-activated system. So, sabi sa Proverbs, alam itong mas famous sa words, ginagamit natin to. Death and life are in the power of the tongue. And they that love it shall eat the fruit thereof. Ibig sabihin yan, ang kamatayan o ang buhay, nasa power ng sinasabi mong salita. Illustrated dyan, napakalinaw. Gusto mong, yung sinasabi ni Pastor na example, kunya sa mag-asawa, burn, sige nga, araw-araw nasasabihin mo, ang pangit mo talaga, ang pangit mo, araw-araw nasasabihin mo, ang pangit ang asawa mo. Anong mangyayari? Death sa relationship,
Di ba, tumatawa si Randy. Subukan ko kaya. Gawin mo na lang yung life. Ang subukan mo na lang yung life. That every day you speak life to your children. You speak life to your business. Ide-declare mo, you are the head and not the tail, above only and not beneath. My children are blessed. The children of the upright are blessed. They are mighty upon the earth. You declare life. You speak life. At yan ang kakainin mo. Pero kung dinedeclare mo yung death sa negosyo mo, ang gapula mo, matumal ngayon, wala talagang tinatapos mo na, you're speaking death, pinoprophesy mo na, dinedeclare mo na ang kamatayan or death ng iyong negosyo. Kaya nga, death and life are in the power of the tongue. Yan ang ibig sabihin yan. Okay, ngayon, more examples. Tingnan natin. May dalawang eksena sa Old Testament kung saan ang Diyos ay nakikinig sa usap-usapan ng mga tao. Sa Numbers chapter 14 verse 28, may mga, nung sila ay, yung mga Israelites ay lumalabas papunta ng Promised Land, may nag-uusap-usap sila. At ang sinasabi nila, wala na, ang hirap-hirap dito na yata tayo mamamatay, wala na talaga, ang hirap-hirap, dinala ba tayo ni Moses para mamamatay lang dito? Sila nag-uusap. Nakikinig ang Diyos. Anong sabi niya? Basahin natin ang Numbers 14, verse 28, ang Diyos ang nagsasalita nito, kausap niya si Moses. Basahin nga natin, 1, 2, 3, go. Say to them, yung mga nag-uusap-usap, ano daw? As I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I will do to you. Ibig sabihin, sabi ng Diyos, kayo nag-uusap-usap kayo, mamamatay kayo dyan. Sige, ayon sa inyong salita na naririnig ko, kung ano yan, naging sawsawang yung mangyari kanyayo. Noon to may babagayo, no? Kung ano yung sinasabi ninyo, it will be done unto you. Hindi sila nag-prepare, nag-uusap-usap pa lang sila. Naalala ko one time, parang yung one time na may nahunog, na sunog yung Manor Hotel, maraming pastor namatay. May isang grupo ng mga pastor, tapos ang usapan nila parang biyaheng langit daw, parang yun ang usap-usapan nila tungkol sa biyaheng langit, joke-jokean nilang ganun. At ang sabi ng salita ng Diyos sa Numbers, ayon sa yung usap-usapan, it will be done unto you. Isa na mga eksena, dito sa Malakay chapter 3:16, may nag-uusap-usap din. Pero ang pinag-uusapan nila, inoo nila ang Diyos. Pinag-uusapan nila ang kadakilaan ng Diyos, ang kabutihan ng Diyos, ang glory of God. At ano ang sabi ng Diyos? Basahin natin. Malakay chapter 3:16, ready, go, set, go. At that time, those who feared the Lord spoke with one another, and the Lord listened and heard them. So a scroll of remembrance was written before him regarding those who feared the Lord and honored his name. So naririnig ng Diyos ang usapin ng mga taong yon. Kaya naririnig niya, he listened, narinig niya, at ang sabi niya, okay, gumawa kayo ng listahan, sulat ninyo ang mga pangalan ng mga nagsasalitang yan. Di ba tayo sa classroom dati, ang sinusulat natin yung mga masalita. Sabi ng teacher, sulat nyo yung mga salita ng salita dyan. Pero dito, pinasulat ng Lord, the scroll of remembrance. Sinulat niya ang mga pangalan ng mga nagsasalita, nagde-declare ng glory of God, ng mga kubit. At ang sabi niya, a scroll of remembrance was written before him. Dahil sila, ini-honor nila ang Diyos. Kaya ang ating mga bibig, ang ating mga salita, hindi lang yan. Kaya ang importante, di ba, sabi ng salita ng Diyos na every idle word na sinabi mo, ipagsusulit mo sa Kanya pagdating ng panahon. Okay? So Matthew 12:37, basahin natin, sinabi na ni Jesus sa New Testament na ito, ready, go. For by your words, you will be justified, and by your words, you will be condemned. Sa pamamagitan ng pananalita mo, ikaw ay ma-justify. Kaya nga sa kaligtasan, importante yung confession mo. Ang sabi ng salita ng Diyos, if you believe in your heart and if you confess with your mouth that Jesus is Lord, you will be saved. Sa pamamagitan, kaya importante ang ating mga salita at lahat ng lumalabas sa ating bibig.
Si Jesus Christ, okay, Old Testament tayo, papasok tayo naman sa panahon ni Jesus. Si Jesus, siya ang nagbigay ng example ng dabar na isa sa New Testament. Okay? Sa pamamagitan ng, nung una, naalala niyo yung bagyo, nasa boat sila, lilipat sana, magko-cross sila. May grabing delubyong bagyo na sobrang lakas at ang sabi doon na hindi yung natural na kalamidad. Mga fishermen ang kasama ni Jesus, supposedly sanay na sila sa kalamidad, pero natakot sila dahil kakaiba. Halatado mo na may demonic spirit na kumikilos at gusto silang mamatay para hindi sila maka-cross over. Anong ginawa ni Jesus? Tulog siya eh. Tumayo siya at anong sinabi niya? Nag-pray ba siya? Lord God, parang awa mo na, tigilin mo itong kailangan naming mag-cross over. Ganun ba? Anong sinabi niya? Tumayo siya at anong sinabi niya? Kinausap niya. Alin ang kinausap niya? Yung hangin. Kinausap niya yung waves at ang sinabi niya, peace, be still. And earth obeyed the voice of Jesus. They honored kasi dabar yun. Kung anong sinabi niya, ang mundo ay sumusunod dahil yung word niya is powerful. It speaks at narinig ng earth, it follows, it obeys the Creator. No, next example dyan ay yung commanding demons. May nasabat sila na demon possessed na talagang nagwawala na. Okay? Hindi siya nag-pray. Hindi mo makikita si Jesus na nag-pray pagdating sa ministry niya. Noong nasabat niya yun, ang sinabi lang niya, isa lang sabi niya, anong sinabi niya doon? Be quiet. Kasi magulo yung Tapos inutusan niya yung mga demonyo. Sinong kinausap niya mga demonyo? Layas. Pinalayas niya at wala silang magawa. Lumaya sila. Bakit? His word is the bar. May power, lumalabas yung pag sinabi niyang get out, talagang get out sila. Wala silang masabing, hindi ayoko, dito muna kami. Walang ganun. Kasi kung anong sinabi niya, mangyayari. Kasi yung word niya is the bar. And then dito sa yung resurrection, si Lazarus namatay. Ayun, no? Si Lazarus namatay. Ito yung, para makita niyo, magkaroon kayo ng visual imagination na kung ano yung lumalabas sa bibig ni Jesus, nangyayari. Kaya nung sinabi niya kay Lazarus, hindi niya pinagpray, Lord, buhayin mo po ang aking kaibigan si Lazarus. Father, hindi niya pinagpray. Ang sinabi niya, pumunta doon, kinausap niya yung patay, pati kamatayan nakikinig. At ang sabi niya, Lazarus, kausap niya si Lazarus na patay na. Mula sa kamatayan, bumangon siya dahil narinig niya ang boses ni Jesus, the bar. Amen. So, ayan, nabuhay siyang muli. So His words are powerful. Yan ang ibig sabihin natin ng the bar. And isa sa pati si Jesus na mangha sa taong ito, ay yung centurion. Ito yung sundalo na nagkasakit yung kanyang servant at gusto niyang gumaling yung servant niya, lumapit siya kay Jesus, ang daming tao, sabi ni Jesus, pupunta kami sa bahay niyo. Ang sabi ng centurion, Jesus, wag na. Wala akong kwentang tao. Hindi ka ako karapat-dapat na pumunta ka sa bahay ko. But only say the word, and my servant shall be healed. Namangha si Jesus kasi si Jesus sabi niya, wow, itong centurion na to, hindi to Israelite, hindi siya Hudyo, hindi siya Hebrew, pero nakikita niya yung power ng salita ng Panginoon. At ang sabi niya, grabing faith mo pananampalataya. Nakita mo sa mata ng pananampalataya, nakita mo na very powerful. Kahit nasaang lugar yan, basta yung word lumabas, be healed. Kahit saan man lupalop, yung may sakit, gagaling. Hahanapin nung boses na yon, yung may sakit, at gagaling yun. Amen. Yan ang ibig sabihin ng the bar. So, only say the word. Okay. Ngayon sasabihin nyo, inay naman, si Jesus yun.
Si Father God, yun yung creation. Tayo, tao lang tayo. Ganun ba yun? Kung ganyan ang pagtingin mo sa iyong sarili na tao ka lang, namimiss mo ang perfect plan ng Diyos sa buhay mo. Kasi ang perfect plan ng Diyos sa buhay mo, kung balikan natin yung slide natin, di ba? Na tayo ay create according to the image and likeness of God. So ngayon, ikaw bilang Asher, anak ng Diyos ka, heir, tagapagmana, at ang sabi ng salita ng Diyos, okay, ang sabi niya sa Ephesians chapter 2 verse 6, basahin natin, para alam mo kung sino ka at nasaan ka ngayon, anong power na pinagkaloob sa'yo. Basahin natin ang Ephesians 2 verse 6, and God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms. So ang position natin, kasama natin si Kristo. Kaya kapag nagpalayas ka ng demonyo, lahat yan nasa baba. Hindi ka tao lamang. Ikaw ay anak ng Diyos. At ang sabi ng 1 John 4 verse 17, basahin natin, this is how love is made complete among us so that we will have confidence on the day of judgment. Ito ang pinaka-powerful. In this world, sa mundong ito, we are like Jesus. So kung anong nakita natin na ginagawa ni Jesus, we are like Him. We have the same authority and power kasi sinabi niya bago siya umalis, I have given you authority. Exousia, to trample upon snakes and scorpions, and to overcome all the powers of the enemy, and nothing by any means shall hurt you. Kaya nga dapat tayo mga Kristiyano, kung alam niyo yan, walang takot. Sabihin mo sa katabi mo, no fear. Kasi kung alam mo, nasa taas ka, yung mga demonyo nasa baba, utusan mo, binigyan ka ng kapangyarihan to trample upon snakes and scorpions. May fear ka lang. Ito, matindi to. If you have fear, ibig sabihin, may faith ka sa demonyo. Ba't ka natatakot? Kasi naniniwala ka na kaya kang saktan ng demonyo. Naniniwala ka na kaya niyang nakawin ang finances mo at wala ka nang makain bukas. Kaya natatakot ka sa hinaharap. Natatakot ka sa future kasi naniniwala ka na makapangyarihan si Satanas. At kaya fear is one of the greatest insults ng isang Kristiyano na anak ng Diyos sa kanyang Ama. Amen? Namatay si Jesus Christ, grabe ang hirap niya, grabe ang pinagdaanan niya para sa iyo at sinabi niya, tetelestai, tapos na, tapos eto ka. Natatakot pa, naniniwala na kaya kang lupigin ng kalaban. Kaya sabihin mo, no fear. Yan. Kaya kung ikaw ay Asher, nakalinya ka, wala ka talagang takot, maliban lang kung may butas ka. May kasalanan kang iniingatan. Pinag-usapan na natin yan last time. Binuksan mo ang at may kasalanan, pinapasok mo, kaya ka hindi maka-advance, kaya kang paglaruan ng demonyo kasi may butas. Sabihin mo sa katabi mo, wala dito yan. Dahil tayo, in Jesus' name, we are Asher. So, paano magiging powerful ang boses natin? Paano tayo magkakaroon ng boses na dadabar? Na pag nagsalita ka, it shall come to pass, believing we receive. Kasi alam nga namang sinungaling si Jesus. Diba sabi niya, whatever you ask for in prayer, believing you receive. Sabi niya sa kanyang salita, I believe, therefore I speak. Ngayon, paano mangyayari yan? Mangyayari yan pag aligned ka. Aligned ngayon ang faith mo, pananampalataya mo, sa utak mo, sa iniisip mo, sa feelings mo, sa decision mo, sa action mo, iisa lang dapat ang sinasabi. At pagka-align ka at iisa lang sinasabi ng utak mo, pananampalataya mo, emotions mo, decisions mo, at confession mo, iisa lang, ang tawag sa'yo, haplos. Sabihin mo nga sa katabi, hoplos ka ba? Madaling maalala yan kasi haplos ng pagmamahal. Ang ibig sabihin ng haplos, naka-align lahat. Hindi, ang dipsukos kasi, yung double-minded man. Ganito, hindi naka-align.
For example, by faith, nagpe-pray ka, by faith, I am healed. Tapos may nararamdaman ka, hala, baka ano kaya ito? Ako papacheck up ako bukas. Yung sinasabi mong by faith, mamaya, iba yung nararamdaman mo, hinahatak niya, iba na yung nararamdaman mo, iba na yung nasa isip mo, hala, baka cancer na nga ito, baka ganito. Iba yung confession mo, na wala na, hindi ka na-aligned. Dapat, kung in Jesus' name I am healed, tas may nararamdaman ka, i-command mo in the name of Jesus, whatever this is, sa pangalan ni Jesus, yung utak mo dapat mag-align sa pananampalataya mo. Amen. For example, pamilya mo, pinagpre-pray mo. Yes, Lord, my family, ganito, pinagpre-pray mo yung family mo. Tapos nakita mo yung asawa mo kung ano-anong pinaggagawa, yung anak mo nagdodroga. Ang pag nakita mo sa physical, parang ang light, tapos burido ka na, mahala, paano kayang gagawin ko sa anak ko? Pero sa kabila, nagpre-pray ka, nagko-confess ka, Lord. Yes, Lord, in Jesus' name, my children are saved. As sinabi mo sa iyong salita, na pag kami naligtas, my whole household is saved. Salamat dahil they are head and not the tail, above only and not beneath. Tapos nakita mo yung mga anak mo, iba na naman kasi nakikita mo, naburido ka kasi iba yung nakikita mo. Pag ganon kabsat, hindi ka aligned, hindi ka applause. Dipsukos yun. Pag-aralan natin mamayang dipsukos. Pero sementuhin natin, dapat haplos tayo lahat. Amen? Dapat aligned. Kung hindi nakalinya ang utak mo, sabihin mo in Jesus' name, paano daw ma-renew ang mind sa Word of God? Baka kulang ka kasi ng Word of God. Magbasa ka ng Word of God para yung utak mo ma-renew. Yung mga takot-takot mo mapapalitan ng confidence in the Word of God. Mag-a-align ka. Yan. So, ito ang ibig sabihin. Picturean nyo ito kasi pagdating ng aralin ninyo. Okay? Tanggapin nyo ang pananampalataya. Dapat yung pananampalataya nyo at yung utak nyo. Dapat lahat ng iniisip nyo, ito ba ay maka-Diyos ba ito? Ito ba ay ayon sa salita ng Diyos? Kailangan i-align natin lahat yan para sa Panginoon. At kung ikaw ay naka-align, ito ang mangyayari sa'yo. If you are applause, kung ikaw ay applause, ito ang reality mo. This is Hebrews 11, chapter 11, verse 3. Basahin nga natin. By faith. Oh, nakita nyo yun. Ang una, di ba? By faith. Sabi niya, ano daw? We understand. But anong susunod sa faith? Thoughts, understand. Kaya dapat by faith, naiintindihan mo. Dapat in Jesus' name, kaya nga importante yung connection mo kay Holy Spirit. Naiintindihan mo na ano? That the worlds were formed, were katartizo. Sabihin mo, katartizo. Ang ibig sabihin ng katartizo, framed, inaayos, pinoporma, minemend, inaayos ang mga mundo by faith ng ano? Ng Word of God. So, ang Word of God ang nag-aayos ng mga sirang mundo natin. Ang Word of God ang nag-aayos ng sirang relationships natin. Ang Word of God ang nag-aayos ng sirang negosyo ng kahit na anong nasira sa buhay natin by faith. Yung pananampalataya mo dapat mauna at naintindihan mo na ang Word of God ay aayusin na ang mundo mo. Amen? Kaya nga tayo world changers. Pumunta ka sa isang bahay, nung unang gulo-gulo ng bahay na yon, nagba-Bible study ka, nag-ano ka, naintindihan nila ang salita ng Diyos. Mamaya nakita mo, nag-prosper yung pamilyang yon. Nabago mo yung world ng pamilyang yon. Amen? Nagpunta ka sa school, ang daming nagsusuicide sa school, nagturo ka ng gano'n, nabago mo yung world ng eskwelahan dahil pumasok ang salita ng Diyos. Yun yung ibig sabihin ng world changer. Binabago natin ang bawat mundo na pinapasukan natin. May kaibigan ka na nagsusuicide na de-depress, kinounselan mo, pinag-pray mo, in-advise mo, ganito, hanggang sa dumating sa punto na deliver siya, na set free siya, siya na ngayon ay naglilingkod, nabago mo yung mundo niya. World changer ka. It is by faith you understand that the Word of God is the one that changed her world. Naintindihan natin? Kaya ang mundo natin, paganda ng paganda. Bakit? By faith, dapat naintindihan mo na ang mundong kinagagalawan mo, dito sa Sapang, doon sa shelter, lahat ng mundo na kinagagalawan mo, binabago yan ng Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Ano ang part mo dyan? Dapat magde-declare ka. Kaya voice-activated system ang spiritual. I-apply natin ang Hebrews 11 verses sa voice-activated system. Diba? The voice of the believer, ikaw na believer, every day magulo ang pamilya mo. For example, hindi pa born again ang magulang mo, magulo ang bahay ninyo. You stand every day, you declare the word of God. Lahat ng verses patungkol sa family. Ngayon, ito yung tip ko. Kung gusto nyo, may inaayos kayong mundo. Financial world ninyo, material world, family nyo, may inaayos kayong mundo. May pangako ang Diyos sa lahat yan. May verses na dapat kayong i-declare kasi salita lang ng Diyos ang magbabago niyan. Ngayon, dahil let's say, nag-aaral pa lang kayo, hindi pa kayo masyadong puno ng salita ng Diyos, pwede nyong tanongin yung AI nyo. ChatGPT, ano yung AI na ginagamit nyo, yung Google, AI, okay, sa mga upper class, magpaturo na lang kayo. Pwede nyong i-search yun. What are the verses that I need to declare if I want my economic life to prosper in Jesus' name? I-search mo yun, magbibigay siya ng verses, yan ang i-declare mo. Say word of God yun. Amen. Kung meron kang pinagpre-pray na mga anak mo, nagiging ganito, gusto mo maayos, what are the verses in the Bible that I need to declare every day for my children that they will arise and become, lahat na, itatype mo yon, lalabas. Okay ba yon? Mga upper class, alam niyo bang gawin yon? O mano-mano, maghanap kayo sa Biblia ng tanungin nyo sa mga apo nyo. O mga apo, tulungan ng mga para mahanap nyo kasi importante. Mamaya i-explain ko sa inyo kung bakit importante. So your verse kailangan pero pag nag-declare kayo, naririnig. Sabihin mo nga, naririnig dapat. Walang declaration sa utak lang. Dapat lumabas because it is a voice-activated system. Mamaya maintindihan nyo kung bakit kailangan lumabas. Because pag sinabi nyo yun, the Holy Spirit in you is activated. Pag nag-declare ka ng Word of God, na-activate ang Holy Spirit, nagre-release ng power and strength sa'yo. Alam niyo, si Holy Spirit, pagdating sa loob, buhay mo, kagalingan mo, sakit-sakit, utak mo, decisions mo, si Holy Spirit ang maglilid sa'yo. Maliliwanag. Pero pagdating sa labas, yung mga negosyo mo sa labas, hindi na si Holy Spirit ang uutusan mong gumalaw sa labas. May binigay sa atin ang angels of the Lord. They are assigned to minister sa bawat isa sa atin. Amen. So pagdating sa mga finances, pagdating sa negosyo mo, walang bumibili sa'yo, you command, you declare yung word of God that the angels will be activated. Protection sa labas. Hindi na si Holy Spirit ang magpro-protect sa'yo. Nandito siya sa loob mo, sa life mo, sa heart mo, sa decisions mo. Pero pag sa labas, it is the angels of the Lord. Amen. Kaya when you declare the word of God, na-activate si Holy Spirit at na-activate ang angelic ministries. At pag naayos yun, bigla na lang makikita, ay bakit may dumating na pera? Ay hindi ko naasahan. Yung dating may utang ng tagal-tagal sa akin, biglang nagbayad. Hindi mo nakikita, pero may angelic host na kumilos para lumabas yung mga yun. Amen. Para magkaroon ng manifestation, yung sinasabi mo. Ayan. So, yan. Ito, para maintindihan mo, yan ang haplos. You speak. May silent ba na haplos? May silent ba na dabar? Wala. Kailangang sabihin mo. Pag lumabas sa boses mo, na-activate ang angels. Bakit? Because, ang sabi ng Psalms, ito ang rason. Bakit ayaw kong pumunta doon? Next. Yan. Ang sabi, yung angelic activation, pag ikaw ay haplos, nagsalita ka, ang sabi ng salita ng Diyos, Psalms 103 verse 20, basahin nga natin. Bless. 1, 2, 3, go. Word of God, basahin natin. 1, 2, 3, go. Word. Hearkening
to the voice of His word. Ang naririnig lang ng angels ay ang boses ng word of God. Anong boses ng word of God? Boses ni Bern pag nagde-declare siya, yun ang boses ng word of God. Boses ni Arlene, boses mo pag nagde-declare ka, yun ang naririnig ng angels. Pero pag nagreklamo kayo, grabe ang hirap ng bilay, wala. Ano ko, Lord, angels of the Lord, punta kayo sa ganto-ganto, inutus-utusan mo, pero walang word of God, they will not be activated. They only listen and hearken to the voice of His word. Word of God na lumabas sa bibig mo. Kaya nga sabi ko, kailangan meron kayong scripture verses na ide-declare. Pag dineclare mo, you are the head and not the tail, above only and not beneath. The angels of the Lord will move, will be activated to minister for you. Amen. So angels are legal executioners of the kingdom. They are bounded by covenant protocols. They do not respond to silent thoughts. Iniisip mo, hindi sila kikilos dyan. By human complaining, mas lalong hindi sila kikilos. Sino ang kumikilos pag nagko-complain ng mga tao? Demonic forces. Nagbabantay kung ang angels ay nakikinig, ang demons nakikinig din sa sasabihin mo. Mga complaints, mga ano, okay? So, financial breakthrough, they handle, itong handle ng angels. They handle external warfare, physical protection, financial breakthrough, situational intervention. They work in your environment, not in your anatomy. Kaya hindi mo pwedeng sabing angel of the Lord, yung sakit ng puso ko, wala yun. Dapat sa labas. Iyan, dun sila kumikilos. Okay? But you must give a human voice to the word. Pag nagsalita ka, ganito ang mangyayari. Yan. Dabar, nagsalita ka. Okay. Yung Holy Spirit, nagre-release, and the angels execute the assignment. Tapos makikita mo yung answered prayer o resulta ng declaration mo. Kaya more of ang Ashay, ang kingdom, pag naintindihan mo kung sino ka, ang prayers natin more of declaration of the word of God sa buhay natin. So yan ang mangyayari. Amen? Yan. So, ang angels talagang active yan. Kung kinakausap niyo ang Holy Spirit, dapat conscious din kayo sa activity ng angels. Si Elijah at Gehazi, nakita nila yon, di ba? Pinaligiran sila ng kalaban. Takot na takot si Gehazi. Sabi niya, Master, dami na, papatay na tayo, dadalawa lang tayo. Sabi ni Elijah, chill ka lang, sabi niya. Huwag kang mag-alala, sabi niya. Mas marami tayo kaysa sa kanila. Kunti lang mga yan. Sabi niya, nasisiraan ka na ng load. 1, 2, dadaw lang tayo, tapos ang dami-dami. Tapos sasabihin mo, mas marami tayo. Sabi ni Elisha, Lord, open his eyes para makita niya. Nung nakita na ni Gehazi, grabeng mga angels of the Lord around them. Napalibutan sila. Kaya ang anak ng Diyos, chill lang. Bakit? Alam mo that angels of the Lord are protecting you. Pero kung hindi mo alam, naninginig ka, natatakot ka. Yung angels sa kami kasi, alam niyo naman sa amin, sa family namin, always sa ministry talaga, ang lalayo ng aming pinupuntahan. Minsan, kahit sa isang lugar lang pupuntahan kami, kanya-kanya kaming sasakyan. Bakit? Kasi after that, iba-iba na naman ang pupuntahan namin. Ngayon, since very, very on the road kami, I always declare angels of the Lord that are going before us, behind us, beside us. Dahil alam ko na may accident-causing demons sa mga kalsada. Di ba na dating sa matik-matik, pinag-pray pa natin yung kwan doon kasi ang daming namamatay doon. Totoo yun kasi may accident-causing demons. May mga demonyo na ka-assign na magkukos ng accident. Inaantok yun, sige, tala, gawan natin ng paraan, ganun. So, magkukos sila ng accident. Using yung human failure o kaya kung ano man. Ngayon, one time, pumakyat ako ng Baguio. Pagdating ko doon, nagtataka ako. Kasi papunta ako sa amin, nag-short cut ako. Sabi ko, bakit doon sa kalsada, tagtag ng mga pulis? May isa dito, tapos mamaya, may isa doon, may isa. Sabi ko, bakit buong kalsada, tagtag ng pulis hanggang doon sa amin? Nagtataka ako.
Mamaya biglang may wangwang, tapos merong VIP na na sasakyan na dumaan, ganun. Tapos sa pag-alaman ko later na doon kasi same na papupuntahan sa bahay namin, doon sa tabi noon ay yung PBTS, may Bless Our Cups Convention doon at ang speaker ay yung Chief PNP, yung pinakamataas sa lahat ng PNP. Kaya pala, tad-tad ng kapulisan ang bawat kalsada. Tapos sabi ko, wow, grabe naman. Sabi ko, matindi yung escort plus yung mga ano. Tapos alam mo, sabi ni Holy Spirit sa akin, walang kwenta yan sa angels na nakatagtad sa dadaanan mo. Doon ko na-realize na thank you, Lord. Thank you for the angels na, kaya madaming beses, imagine mo yung akyat ako ng Bagyong, buhay pa ang mother ko, akyat ako ng Bagyong. One time, talagang akyat ako, alas 12 ng gabi, bababa ako kasi alas 2, magta-travel ako papupuntang Pampanga. So, nag-drive ako lang mag-isa, gabing-gabi, may portion doon sa La Union. Kapag ka sa Marcos Highway ka duman, may portion doon na ang layo, ang haba ng stretch ng dilim, walang bahay, wala ring street lights, walang kahit na ano. Tapos binubulon, yan, biglang may saharang sa'yo. Tapos alam niyo yung minsan na naharang si Pastor, Bishop, dyan sa, yung hinarang nila, tapos nanakaw yung kanyang cellphone. Yung isang pastor dyan sa Balingaw. Tapos, pang haharangin ka pag gano'n. So, in Jesus' name, nag-rebuke ako, tsaka nag-tanks ako the whole time. Nagtatanks ako na dumadaan hanggang sa finally narating ko yung sa Rosario, sa sentro, at kabihasnan na yun. Na ako, dire-diretso na. Mga 3 days after, Sunday yon, may dumating na mga babae. Nahanap si pastor, umaga yon ng Sunday. Alis kami papunta doon sa kabila. Sabi nila, magpa-pray nga kami. Bakit? Kasi galing sila ng Baguio, dumaan sila doon sa lugar na yon. 3 sila, 2 sa harap, 1 sa likod. Biglang may naramdaman sila, may nakisakay. Yung sinumgar, nila, tas ang bigat. Tapos yung driver parang naburido. So the whole time, may fear sila, may sila na, tapos naramdam niya, hanggang kahit sa sapang, nandun pa siya, pastor, sabi nila. Pinag-pray ni Pastor Renevio Cleaner hanggang sa na lumayas, na nakaginhawa sila, lumalis na sila. So, merong mga demons, may mga na nandun sa mga, may isang, sa La Union naman, yung sa ilalim ng Balititi, nagpahinga siya sa gabi, tapos mamaya naramdaman niya may nakisakay din. Merong mga ganon. But the angels of the Lord keep watch over them that fear Him. Kaya alam ko ang ministry ng angels. Amen. Pero ang angels ay dapat na ko-command natin. They listen only to the voice of the word. Kasi baka may angel kayo at lahat kayo, may angel. Saan yun? Okay. Baka may angel kayo, pero unemployed yung angel nyo. Walang trabaho. Gaantay ng command. Kasi ang liwanag the angels of the Lord, they are ministering angels to the saints. Pero kailangan may command ka. At yung naririnig nilang command ay the word of the Lord. Yun dapat ang lalabas mo para ma-activate sila. Amen. Tingnan natin pag nasa langit, magkumpirahan tayo kung sinong pinaka-busy ang angels. Diba? Para sa ganon. Kaya yun, every day they declare na how you will bless, oh God, you bless our coming in and our going out. That is the word of the Lord. At the angels are activated. Yes, we will, yung paglabas nyo at pagbalik, they will be blessed. Walang aksidenteng mangyayari in Jesus' name. And the angels are activated. Kaya dapat alam natin yan. Amen? So pagdating sa labas, angels of the Lord. Pero pagdating sa loob, okay? Pagdating sa loob, si Holy Spirit. Kailangan, kapag si Holy Spirit na sa inyo, palayasin nyo lahat ng spirit of sickness, disease. Wala silang karapatan. I-declare nyo yan in Jesus' name. The Holy Spirit na nagbuhay kay Jesus from the dead, nasa akin. Therefore, according to the Word of God, the Holy Spirit is quickening my mortal body.
yung aking immune system lumalakas in Jesus' name. At kayo na mga sakit, mga tumutubo, mga kung ano-ano na hindi ayon sa pinapalayas kayo, wala kayong karapatan. You have no right in my body. So when Ashri confesses health, the Holy Spirit inside releases resurrection life outward into the physical biology, driving out sickness. So yan, especially pag nagpre-pray in tongues tayo. Amen? So ganyan ang nangyayari. So alam na natin ang power ng Word of God bilang Ashrei. So tayo, ang sabi ng salita, sigurado sabi ni Jesus, na kapag ikaw ay anak ng Diyos, aligned ka, anong sinabi? Whatever you say, ang boses mo, the bar, believing you receive. Kaya dapat may pananampalataya tayo. Amen. Pero ito na, yung curse, yung sumpa, ng magandang Tagalog kasi malinaw, nagdadalawang isip. Yan ang ibig sabihin ng hypocrite. Dalawa ang isip. Isang sinasabi, iba ang ginagawa. Iba ang sinasabi niya, iba ang nasa isip niya. Iba ang sinasabi niya, iba ang nararamdaman niya. Iba ang sinasabi niya, iba ang ginagawa niya sa likod. Double-minded yan, hypocrite, or sa ating sa Tagalog, nagdadalawang isip. At kapag ang tao ay ganyan, may sumpa. Ano ang sinabi? Huwag mong iisipin pag nanalangin ka na makakatanggap ka. So, ibig sabihin, pag nagdadalawang isip ka, hindi naka-align ang utak mo sa faith mo, sa nararamdaman mo. Pag hindi isa yun, hindi naka-align, nagdadalawang isip ka, ibang naisip na natatakot ka, nagde-declare ka pero may fear ka. Huwag mo daw isipin na makakatanggap ka sa Diyos. Ang linaw. That person must not suppose that he will receive anything from the Lord. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Ganyan ang itsura ni double-minded man. Iba ang sinasabi, iba ang nasa isip. Minsan, Sunday, excited ako, ganito. Pag nararamdaman niya kung ano-ano, iba na naman ang sinasabi niya. Nagkakaroon ng tawag natin dyan, destructive interference. Ewan ko kung sa physics, inaaral niyo ito sa mga engineering. Pag yung frequency nagsalubong, magkabaliktad na frequency, nagka-cancel out siya, wala ka tuloy maririnig. Kaya pag nagde-declare ka ng positive, tapos may negative ka rin sinasabi, nagka-cancel out yun sa mundo, zero. Wala kang naririnig, walang naririnig ang Diyos, walang naririnig ang angels mo, zero answer sa panalangin. Yan ang dipsukos. Yan ang double-minded, nagdadalawang isip. Sino ang dipsukos dito? Ano kayo, haplos o dipsukos? Haplos. Ngayon, in case may dipsukos, pwede nyong, from dipsukos, yung nag-iiba-iba yung, meron akong kaibigan ganyan dati, sabi niya, kinausap ako one time, alagang tatayuan ko to, hindi ako alam ko, ang healing ng Lord, ako talagang pinagaling na ako, blah, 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 blah. Mamaya, tumawag na nun. Sabi kasi ng mga kapatid ko, kailangan daw magpagamot ako, kaya dito na ako. Yung matinding sinasabi niya na hindi siya biglang iba na naman. Tapos sa ibang araw, iba na naman ang sinasabi. So yun, wala siyang solid dipsukos. So, para maging haplos ka, bumalik sa haplos, mayroong James 4:8 nang sabi niya, 3 ang gagawin mo. Draw near to God. Bumalik ka sa Panginoon. Magteshuva ka. Cleanse your hands. Baka may kasalanan ka pang ginagawa. Purify your heart, you double-minded. So pag magdadalawang isip ka o may takot ka pang mga nararamdaman, ang sabi ng Diyos, ito ang gawin mo 3. Purify mo ang puso mo, lumapit ka sa Panginoon para sa ganun malinisan ka, maayos ka, maibalik, magteshuva ka, maibalik yung linya, yung pananampalataya mo, yung utak mo, yung emotions mo, iisang sinasabi. Pag nangyari yan, magiging haplos ka ulit. See? From this dipsukos, maging haplos ka. Amen.
At ganyan ang mangyayari. Pananampalataya mo, naka-align ka ulit. Kaya pag nagsabi ka ng salita, the bar yan. Yan ang sinasabi ng salita ng Diyos. Amen. Kaya you stop describing. Kumusta ka na? Ang hirap-hirap ng gano'n. Dinidescribe ko lang naman ang situation. Hindi naman ako nagne-negative. Okay? Pero may mas magandang paraan. Do not use your words to describe the situation. Use your words to solve, to give solution to the problem. Kaya instead na sinasabi mo, ang hirap-hirap talaga ang gagawin ko. Ang sasabihin mo, oh God, salamat Panginoon dahil kumikilos ang Diyos sa buhay ko. Pinapagaling niya, inaayos na ang ganito. Magbigay ka ng solusyon sa pamamagitan ng iyong salita. Hindi yung ikukwento mo lahat ng kahirapan mo sa buhay. Amen. You speak the word. Pag nag-declare ka ng word, kaya everyday yung hitbodidot ninyo, mag-declare kayo. I command this day to be aligned according to the word of God. Yung declarations mo, we are the head and not the tail. I pray for my children, Josiah, Carol, Casey, Santiago, their families, Jaya, dinedeclare ko yan everyday. And I know that the angels are dispatched if I say the word of God. Gawin ninyo yon. Amen. Sa negosyo ninyo, ideklara nyo, pagbukas nyo, bago magbukas, grace ang store, you declare, you are favored. I-declare nyo lahat ng blessing ng Lord sa and the angels will be dispatched. Ganon ang mangyayari. Sabihin nga natin, I am haplos. My word is the bar. Ibig sabihin, may power. Kasi, totoo yan, angels are on assignment. Lahat tayo ay may assignment. Dito ba i-click, Nathan? O dyan? Dito? Tadaan. Saan? Wala ata. I would like you to see. Ang angels, hindi yung mga cute-cute na nakita niya, maliliit na baby. Did you know God places angels? Okay, start natin kasi very short lang ito. Start natin, anak. Start mo. Places angels over certain people to protect them. Hebrews 1:14 reveals these heavenly beings are sent to intervene in ways most people will never see. And when that covering is on someone, it can change everything in their life without them even realizing it. You might not see them, you might not hear them, yet somehow doors open when there shouldn't be any. Problems disappear when they should stay. Peace replaces chaos, just like that. Ever survived something that should have destroyed you? Ever had something work out against all odds? That wasn't luck. That was help coming straight from heaven. Psalm 34:7 says, the angel of the Lord surrounds and defends those who honor him. Matthew 18:10 says, angels continually behold the face of the Father on behalf of his children. This isn't imagination. This is real spiritual protection. But here's the thing. Not everyone walks in this. It's reserved for those who belong to him. Those who live by his word and place their trust fully in him. Think back. Those moments you shouldn't have survived, yet somehow did. Those paths that opened when nothing made sense. None of that was random. That's angels working behind the scenes. If you believe heaven walks beside you, let your faith speak. Type, I walk under his protection. Did you know God... Amen. Ilalabas ulit natin yan doon sa classroom chat para panorin nyo. Pero ang linaw, di ba? Lahat may naka-angels na naka-assign. Pero hindi lahat na-activate. Only for those who believe in God at syempre nagde-declare ng salita ng Diyos. Huwag niyong sayangin ang angel ninyo. Amen? Tayong lahat ay tumayo and let's just declare. Hallelujah. Let's just make declarations. This is a confession of Ashrey. Ito ang boses ni Ashrey. Buksan niyo ang inyong mga bibig and let's declare it together. The confession of Ashrey. Amen? Okay. I am Ashrey. Everybody, sabay-sabay tayo. The blessed man. Highly favored, empowered by the Holy Spirit, and walking in the Spirit. Because greater is He that is in me than he that is of the world. I declare that I am more than a conqueror in every area of my life. I choose absolute alignment today. My faith, my thoughts, my feelings, my decisions, and my confessions are aligned according to the Word of God. I completely renounce and cast out that spirit of dipsukos. I burn and destroy every alternative human backup plan.
I have no plan B. God's written word is my exclusive, absolute reality. My heart is purified. My focus is single-minded. My thoughts are brought into captivity to the obedience of Christ. My feelings are no longer the master of my destiny. My emotions are in absolute submission to spiritual truth. My decisions are anchored in the wisdom of God, and my words are the bar. I understand that God's kingdom operates on a voice-activated system. Therefore, I refuse to use my voice to describe my challenging situation. I stop all whispering of lack, all text messaging of worry, and all double-minded complaints. I open my mouth and I release the self-executing substance of the bar over my world. I speak directly to my finances, to my career, to my family, and I decree, katartizo, be mended, be structurally aligned, and be completely equipped according to the riches of His glory. I speak directly to my body. I command every cell, every organ, every biological system to vibrate with perfect health, because the Spirit of Him who raised Jesus from the dead dwells in me. The indwelling Holy Spirit is quickening and vitalizing my mortal flesh right now. Sickness, disease, and pain have no legal right in my body. I am healed. I am whole. I am sound. I declare that my assigned ministering angels are completely loose to assist me. Because I declare God's word, my angels are dispatched this very hour into my environment to tear down strongholds, to block demonic interference, to pull financial and relational breakthroughs in my life. My last declaration. I am a mature son of God, standing unmoved in these last days. My voice is clear, my frequency is pure, and my confession is locked. I believe and therefore I speak. I frame my world. I mend my seasons. I believe that I receive the moment I speak, and I shall have whatever I say. I walk out this day in unstoppable, unshakable kingdom manifestation. I am Ashrei in the mighty name and matchless name of Jesus Christ. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. So, mag-declare tayo palagi. Activate your angels. Amen. Barkada na natin si Holy Spirit. Barkada na rin natin ang ating angels. In Jesus' name. Amen. Amen. Tayong lahat pong ay tumayo at tuloy-tuloy po tayo mag-declare, amen, ng salita ng Panginoon. Amen. Now is the application time. Life and death, amen, are in the power of our tongue. Amen. Sa oras na ito, sama-sama po tayo mag-declare. So we speak life, multiplication, abundance, prosperity in our, through our tithes and offering. Amen. Hallelujah. Hallelujah. While waiting po, let's close our eyes. Hallelujah, Father, we worship you, O God. And sa oras na ito, Lord God, we humble ourselves, Panginoon. Hallelujah. As we declare your word, Panginoon, we believe in our hearts, Panginoon. Lahat ng salita mo are yes and amen, O God. Kaya Lord, we already claim it right now, O God. Hallelujah. Ikaw lang mapapurihan, madakila, O God. As we declare your word. Hallelujah. Sabay-sabay po tayo. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of our all blessings.
So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. We also for rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, we also said in your word, that Amen. Hallelujah. To bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority only of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Okay, so habang nagbibigay po tayo, ay announcement po, next week po ay darating po ang ating Women of Blessing. Then, at the same time, Father's Day po, celebration ng ating Father's Day. So, ngayon po ay, sabihin nga natin, I am Ashri. Sinong Ashri dito? Amen. So, lahat po tayo, dahil tayo po ay dinideclare po natin na Ashri, ay alam po natin na tayo po ay nandyan ang Panginoon. We believe na ang Panginoon ang ating provider, siya ang nag-a-align sa mga buhay po natin. Amen. So, we ask si Sister Julina na kukuha ng isang box. Then, tayo po ay mag-o-offering para po sa, mayroon po kasi kaming pinaprepare. Hindi ko na sasabihin para surprise naman sa ating mga women na are you willing na i-bless kayo ng ating Panginoon? Amen. So, tayo po ay magbibigay para sa ating pagpapalain at lalo tayong pagpapalain pag tayo po ay magbibigay. Amen. Ito po ay nakakommit para po sa ating mga Women of Blessing dahil sa ating mga piniprepare para sa kanila. Amen. Hindi ko na sasabihin kasi baka marinig pa ako ng katabi ko dito. Let's call po si Pastora Zini para ipag-pray po yung mga nagbigay po.
po, ipag-pray po natin yung lahat po ng nag-support at nagbigay po para po sa Woman of Blessing. Father, we thank you, Lord God, sa spirit of giving at generosity na pinagkakalob mo sa ministering ito, O God, that every time, Panginoon, O God, nag-o-offer kami, nagbibigay po kami, Panginoon. Binubuksan mo ang aming puso, Panginoon, kung paano ba maging blessed, and that is kind of worship is or love to you, Panginoon, sa gawain mo is giving, O God. Salamat, O Diyos, sa mga anak mong ito, tunay at tapat na lingkod mo, Panginoon, O God. Continue, Lord, to bless them, Panginoon, all the areas of their lives, Father God. Bless their coming in and going out, O Lord. Even, O God, the desire of their heart, Panginoon. Sabi mo nga sa iyong salita, when the time is right, the Lord will make it all happen. Kaya, Lord, sa lahat, Panginoon, ng pinapanalangin po nila, patuloy nilang niluluhod sa iyo. Salamat, O God, dahil patuloy mo na ipapakita kung gaano ka makapangyarihan at kayaman na aming Diyos na pinaglilingkuran. Maraming salamat po at patuloy na ipinagkakatiwala at naalay namin lahat ng offering na ito tanging sa iyo lamang, Uma. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Po tayong lahat. Kayo. Hallelujah. Praise you, Lord. Marami pong salamat, Ama, sa iyong mga salita na aming napag-aralan, narinig. Ama, dalangin po namin, O God, Lord, dalangin ko po, Ama, na ito po ay aming isa pamuhay. Magamit po namin sa araw-araw ng aming pamuhay, Panginoon. Marami pong salamat, Ama. Ingatan niyo po kami sa aming pag-uwi. Kasama ka po namin, Ama. Tangong million angels mo, Ama, ay aming kasama sa aming pag-uwi. Ingatan niyo po kami, ang bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya, sa iyong patnubay, pag-iingat sa amin. Salamat, Panginoon, sa iyo lamang, Ama, ang lahat ng papuri, pagsambat pa salamat. Ito po ang aming sambutalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Hello. Mga taga-Matik-Matik at Villa, tayo po yung cleaners. Ayusin natin ang hall.